tayo po punay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay magsisimula na po mga minamahal. Amen? Kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po mga minamahal. Amen? At una po sa lahat mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang. Amen. At pagrespeto sa ating pong mahal na magulang na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ating pong beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, mga minamahal, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po'y pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos. Amen? Upang atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Narito po tayo mga minamahal, amen? Upang patuloy na pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi mga minamahal, aklat ng mga awit, kabanata ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. At sa 2, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, mga minamahal. Amen? Isang mabuting bagay ang magpasalamat. Amen. Yung tayo po'y nagkakatipon, mga minamahal. Amen. Nakalulugod po ito sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At ito'y nakakabuti sa atin, mga minamahal. Amen. Yung ating pagtitipon, nakakabuti sa atin. Kaya't sinasabi, mga minamahal, amen, ng banal na kasulatan, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Lalo na't namamalas po natin, mga minamahal, na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po'y mag-aralan sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Kailangan po natin, mga minamahal, amen, alamin ang mga kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Tayo po'y magpupuri, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Amen? Pinagaling ang ating mga karamdaman, mga bulag nakakita, mga pipe nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay, pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo dati-rati mga minamahal, amen, ay isang kahig, isang tuka, mga minamahal. Subalit pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Punong-puno ng problema sa buhay na nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung ating buhay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At isipin po natin, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao nilikha ng ating dakilang Diyos sa buong mundo, isa tayo, mga minamahal, sa pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Hindi lahat, mga minamahal, nabiyayaan ng ganitong pagkakataon na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya tayo magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aawitan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin siya ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Gamitin po natin yung ating mga katawan, yung mga kamay sa pagpalakpak, mga paa sa pag-indak, pagtalon. Sumayaw tayo ng makalangit na sayaw. Amen? At hihiyaw ng malakas ng hallelujah sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Gamitin natin ang ating mga bibig sa pagpupuri. Amen? Mga espesyal na papuring awitin. Awitin natin
para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Katulad ng isang puno. Ang puno kapag nagpupuri, mga minamahal, ito po'y sumasayaw. Amen? Ang puno kapag sumasayaw, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo, mga minamahal, ay may mga problema. Amen? May mga suliranin sa buhay. May mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Tularan natin yung puno, mga minamahal. Amen? Nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, lahat ng ating mga problema, lahat ng mabibigat na daladala, amen? Mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman, mga minamahal, ito po ay matutulad doon sa mga dahon at mga sanga na nalalaglag sa puno, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang lahat ay hinihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Ipikit po ang dalawang mata at itaas po ang mga kamay. Amen? Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, maraming pong salamat, malapay noon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, malapay noon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At malapit nun kami po'y sama-sama sa mga oras na ito, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinanapin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapi noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mula po sa congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, malapi noon, mga beloved assist, langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatuto sa mga assist sa magpapatuto. Langisan mo po, malapi noon ang mga special na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, malapi noon. Mga pinagpalang mga awit, langisan mo po sila. Gawin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa, malapi noon. Mula po sa kapunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singers Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Ibuhos mo po, malapi noon ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, o malapi noon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapi noon. Papagtagumpayin mo po kami, malapi noon. Alisin mo po ang mga hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya, malapi noon. Hallelujah. Langisan mo po ang mag-e-exalt ng giving, malapi noon. Pagpalain mo po yung matatapat na mga anak. Naibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual bless, malapi noon. Pagpalain mo po, malapi noon, yung pinagpalang mga ral sa araw na ito. Hallelujah. Langisan mo po siya, malapi noon. Ikaw po maglagay ng mga salita na mamutawi sa kanyang mga bibig, malapi noon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan at buksan mo po mga pangunawa, mga kaisipan ng matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapi noon. Ingatan mo po ang mga minamahal na may kapatid, malapi noon, na naglalakbay sa mga oras na ito patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, malapi noon. Para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Ating pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alpin. At sa mga gustong minamahal, tayo muling ang mapuri sa ating pinakamamalaping Jesus. Muli tayong mawit ng mga minamahal
ng mga masayang awitin, praise God. At bago tayo umawit maminong ng masayang awitin, tayo po muna umawit ng isang malumanay at isang laping susun, praise God. Thank you, Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa sa umaga pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka. Sunod buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, yes. Okay, ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at ikisigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat dito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung sa Diyos na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang ang nadama ang pagmamahal. Laging makataang umaga kung si Kristo na kasama.
Diyan tayo daan, nagkaroon sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglilipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, napiling, Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, saya ng buhay ko isil. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Lord, hallelujah. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadaliman, ng puno ng hirap pagturo sa sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglilipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, napiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, napiling. Kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at kasila. Lord, halipuring na hali. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na kasama. Lord, hali. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, ng puno ng hirap pagturo sa sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may wala hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglilipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may wala hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglilipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maglilipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo, napiling.
ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, okay ng pangsta ng kanyang tanahin. Ang Diyos sabi na punin dahil ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, umay ng basta ng kanyang tanahin. Ang sabi na punin dahil ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, sunod halina. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay nagpanapin. Sunod, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko ngayong. Diyos umiibig, ang hirap pangasta ng kanyang tanahin. Ang sabi na punin dahil ako'y masaya pagsama ko ngayong. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang tinghilaw ko panghiliwatahin, panghiliwatahin, sunod hallelujah. Panghiliwatahin, ang tinghilaw ko panghiliwatahin. Sa gitna ng dong ng babangin, tatakpan ko ba o hindi? Hiliwatahin, sunod hallelujah. Upang hiliwatahin, gutgat hallelujah. Pagliliwatahin, tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwatahin, sa gitna ng mundong mabigin, ang tinghilaw ko panghiliwatahin. Lutagan hallelujah. Panghiliwatahin, panghiliwatahin, ang tinghilaw ko panghiliwatahin. Sa walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoon. At ang lahat bibigay sa iyo. Imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. I'll be for them streets,
day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for this Jesus. Day after day. The loving kindness, it's better than life. The loving kindness, it's better than life. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. The loving kindness, it's better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. Hallelujah. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How does it go back, sweet, and once I go? It's the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do I go past me and once I go? It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep resting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord for keeping sun. Don't storm louder in the sky over the heavenlies realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet for friends, such sweet for friends, I can count on you through the very end. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a big sweet
Save my weary soul and all that I stood alone, but Jesus came to me. And by His grace I free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different. Once I was lost and sin, I have the beats beaten. Save my weary soul and all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different. You lay your hand, mighty Lord, on the reins, Lord, hallelujah. Lay your one and the full hands on the prairie. Lord, you rule the fountain, raise up the mountain. The Lord, He provide the hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your one and the four hands on the prairies, Lord, hallelujah. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us light about the thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us a light about us. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. And if you want a bigger rain in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and triumph over me. In another way, be ashamed. In another way, be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and triumph over me. So I live. Show me thou ways, thou ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God,
I trust and believe. Let me the appreciate any sign over peace that I live. Remember the night that sins so by you. Remember the night that sins so by you. It's so my God. I trust in thee. Let me appreciate hating time over me. Oh, great He's the Lord, and His good deed to be praised. And the city over God, in the mountain of so intense, beautiful celebration. Joy gathered. He's the sign of the Lord and the city, oh the great King. He's the sign of the Lord and the city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. And blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, amen, amen. He was to powers, oh Lord, consider my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. Beauty will I bring, my voice shall know He the morning, He the morning, will I read my prayer and to Thee, and we look out. Created me happy, so that I live, oh hallelujah. And when you rise, be back, read and peace, Lord, hallelujah. Created me happy, oh hallelujah. And when you rise, be back, read and peace. Oh, cast it out away from thy presence so long, and make it out of Holy Spirit for me. Restore and peace, Lord, hallelujah, the joy of my salvation, and bring you right spirit, read and peace. Isang puso naman ang sa akin ay likay. Binigyan mo Diyos ng bawang damdamin, Lord, hallelujah. Isang puso naman ang sa akin ay likay. Binigyan mo Diyos ng bawang damdamin, at siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal, mapagkaliin sa akin ang galak na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo, gawin mong naman, at siyong harapan, huwag mo
Espiritu Santo maghari sa akin hanggang lang natulog ang iyong pagliligas. Ibalik mo at gawin mong napahal. Oh, search me again and oh my heart. Try me and oh my own and see there some way can be set me. Let's see the way along. Let's see the way along. Let's see the way everlasting. Hallelujah. Oh, search be your hand and oh my heart. Try me and oh my home and see if there is some way can be set me. Let's see the way along. Let's be in the way along. Let's be in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, kanal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magmamatubay sa aming buhay. Pamalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hallelujah. Itataas ang iyong marilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magmamatubay sa aming buhay. Aawinan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay Espiritu Santo. May bagong buhay, puri ng Diyos sa isambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala Espiritu Santo. May pagpapala, puri ng Diyos sa isambahin. Hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan Espiritu Santo. May kagalingan, puri ng Diyos sa isambahin. May kalakasan sa Panginoon. May kalakasan at kapayapaan. May kalakasan sa Espiritu Santo. May kalakasan, puri ng Diyos sa isambahin. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayan
Binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Ano kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ito ang pagkakanti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ito ang pagkakanti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming katang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ito ang pagkakanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ito ang pagkakanti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang pagkakanti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin ka, at aming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang pagkakanti ko. May galay, may luwag, may siya sa piling Diyos. Sa hirap ka, puso ay naglalaho. May awit, may saya, sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng mabuhay, awit ng pagsasalamat, hanggang awit ng samba. Ay para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng buhay, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng samba. Ay para lang sa Kanya. May galay, may tuwa, masaya sa piling Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may saya, sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng buhay, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sama. Ay para lang sa Kanya. Ang hilang buhang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang
nais ko. Ikaw lang ang puri, ang pangalan mo. Darakilang wala na siyong maihahawin. Hawit ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang. Habang siyo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang. Habang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang purihin, ang pangalan ko'y darakilahin. Wala na sa'yong maihahawin. Hawit ko iyong lingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito sumisilang. Habang siyo'y sumasap. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito sumisilang. Habang siyo'y sumasap, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos tabing Ama, pupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y kanyang kilala upang purihin siya. Kay sarap talaga ang papuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang naradarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nagpuso't ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay hahawin ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkin sa pag-ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkin sa pag-ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang naradarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nagpuso't ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawin, papuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kung aking pangmasdan ang kalawakan,
Hindi ko to maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako binili mo pinalangka. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sutahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan at buhay may lalapitan, ikaw isa aming sandigan, hindi mo pabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisin kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisin kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pangalabi ko, Diyos, sa'yo'y aamin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah. Pangalabi ko, Diyos, sa'yo'y aamin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay, itaas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Pagkat ikaw, Diyos, ay dakila na makasiyang magbigay papuri. Salud, hallelujah. Labas na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat ikutan. Pupurihin ka sa bawat bilang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Amen! Hallelujah! Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay duwang-duwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila.
Napakasayang magbigay papuri at hallelujah. Puri na nararamdaman, puri ka, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tutukan, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itaas ang pangalan mo magpagkailanman. Napakasayang magbigay papuri-puri ka, hallelujah, hallelujah. Labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutukan. Pupurihin ka sa bawat ulan. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka, hallelujah. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiya ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, hidakila. Napakasayang magbigay papuri. Nagsagan, nararamdaman, puri ka, hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tutukan. Pupurihin ka sa bawat kailangan. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Magpagkailan, purihin ka. Purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri di kami mapagbago. Kaya't purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapagbago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling nagugulo. Pinakain, mga pilay pinalahan, kagakita ang mga mula. Masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapagbago. Kaya't purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapagbago. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kalakasan. Purihin siya, nagbigay ng kalakasan. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa harang, nagpupuri. Ang hangin sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala. Si Jesus Christ, we come to glorify His name.
Come to glorify His name. We come to glorify, we born to Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Lord, hallelujah. How glory who is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. How glory who is the coming King for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, we are sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to prepare the way. In the power, who never knows Jesus, and tell me can stand before. In the power, who never knows Jesus, we are the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, this be victory, go, we go. We hallelujah, yes, song, and a holy, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, this be victory, go, we go. We hallelujah, yes, song, and a holy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and by my spirit, send the Lord. He's not my mind, nor my power, and by my spirit, send the Lord. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Rejoice, till the end of the Lord. Rejoice, tell him the Lord. Clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, children of the Lord. See him, children of the Lord. See him, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy down in my heart. Where? Down in my heart, I got a joy down in my heart, sing. I'm so happy, so very happy. I got a lot of you sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love is in my heart. I got a love for Jesus down in my where? Down in my heart, down in my. I got a love for Jesus down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love is in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love is in my heart. I got a peace, peace, understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, peace, understanding down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love is in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Jesus, must He go. Praise His holy name. Jesus, must He go. Praise His holy name. Jesus, must He go. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon healing your life. Healing your life. Healing. That's the Holy Ghost upon us. Healing your life. Jesus, healing your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And so holy, oh, be inside, be, and so holy, oh, be inside. Jesus, be inside. And so be, my soul, can sing it, can shout, can sing it. Some people like this, some people, Jesus, save my soul. Some people, be, and so be, my soul, can sing it, can shout it. Save me home. Some people like this, I'm being Jesus, save us. It's something about me, it's me, my soul. See me, show me, Jesus, save me home. People like this, I'm being Jesus, save my soul. It's something about me, it's me, my soul. See me, show me, Jesus, save me. Some people like this, I'm being Jesus, save my soul. It's something about me, it's Bobby, singing, hey, Jesus, save me. People understand, Jesus, save my soul. It's something Bobby, it's Bobby, singing, hey, shout me, Jesus, save me. People understand, Jesus, save my soul. It's something Bobby, my soul. He's the King of Kings, He's the Lord. Oh Lord, His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord. Oh Lord, His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that He's within me to bless His holy name. Bless the Lord. Oh, my soul. Halo-halo purika. Bless the Lord. Oh, my soul. Hey, Lord. That He's within me to bless His holy name. Bless the Lord. Oh, my soul. Purika, hallelujah. Bless the Lord. Oh, my soul. Hey, Lord. That He's within me to bless His holy name. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang lahat sabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos sa mga puring ang masayang awitin sa mga praise God. At abito din isang balgawain maminahal. At ay dadako na sa ating mga bulumani na awitin. At ibinibigay kong pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God. Hallelujah.
praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapinoon. Hallelujah, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Hallelujah. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, sa aming mga kahinaan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, ugasan linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod malapinoon. Langisan mo po, gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala malapinoon. Aming isinasamo sa iyo malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Oh Lord, my God, when I'm in some wonder, consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder. Thy heart throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclaim,
dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon, dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay dinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matugon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay dinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, Praise the Lord. na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nabigli. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay dinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay dinubos,
maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, araw man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, araw man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, araw mo't dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubong.
siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating, siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan
sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko. Hallelujah, hallelujah. Ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Salamat po Panginoon. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, dinggin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko. Hallelujah. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan
kahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan, hallelujah, sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Huwag na pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin. Kaya ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin. At ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin. At ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin. At ang buhay
lang sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa siyo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa siyo. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulan at parang nababaliw na raw ako. Ano pa ang sabihin nila? Di ko magagawa iwanan ka. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi
Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan
katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. O Diyos. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay, puso'y magpapayapaan, pag-ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong pinahuli.
soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I think Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to
let me live. Last to be God's service one more time. Come forward and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and Jesus all unbound. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, it's blowing again. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi ka niya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinakbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, amen. Just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who He is worthy to
This is the day that the Lord has made. Hallelujah. Glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. Servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. It's a Holy Ghost empire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost empire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. I'm singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. I'm singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand it, so Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinapataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po nating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Radal Meda. At ganun din, hallelujah, ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. At ganun din, hallelujah, sa kanyang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Radal Meda. Ako rin po ibabati, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kobo Buinier. At ganun din sa kanilang mahal na kay Ate Mainsier, hallelujah. Ako rin po ibabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah, sa ating mga beloved brethren, hallelujah. At sa ating mga beloved viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, kung meron man po minamahal. At kayo lubos na pinagpala po ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At magandang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay pa manamahal, hallelujah. Dito naman tayo manamahal upang papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. This is the day of the Lord. Hallelujah. Dapat lamang natin siya papurihan, pasalamatan man mahal. Hallelujah. Talagang ibigay ang ating 100% pagpupuri at paglulhati sa Diyos. Ano mang problema meron tayo mahal, itabi mo muna natin yan mahal. Ang mahalaga, ating palugdan ang ating dakilang Diyos. Ano mang problema meron tayo, ano mang nandumang karamdaman meron tayo mahal. Hallelujah. Pag pinuri mo ng lubusan ng dakilang Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, pag uwi mo, lutas na lahat ang problema mo. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po idadako man mahal na kung saan ito'y sa pagbahagi ng mga buhay na patutuo, ng mga pinagpalang anak ng Diyos, na kung saan man mahal, dati-dati mga Kristiyanong ito man mahal, nung di pa nakakilala sa dakilang Diyos, nandun man mahal talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Nandun ang grabing karamdaman na walang kalunasan, puro grabing hirap, maging ng bulsa minamahal, nagkabaon-baon sa utang minamahal. Tunay minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon nung hindi pa nakakilala sa dakilang Diyos. Ang iba minamahal, magpapakamatay na. Ang iba talagang nag-aantay na lamang talaga ng kamatayan minamahal. Walang direksyon ang buhay, walang halaga ang buhay kung titignan minamahal. Hallelujah. Ngunit minamahal, maraming salamat sa Diyos. Hallelujah. Tunay na sa patuloy nung kinahabagan tayo ng dakilang Diyos, tunay na ang ating mga buhay na nagkaroon ng kulay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine mo na mahal, dati mo naman nag-aantay na lamang na kamatayan, ngunit hanggang ngayon, ilampung taon na pinagpala ng dakilang Diyos na hanggang ngayon buhay na buhay pa rin. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan po ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Kaya sa mga beloved viewers, hallelujah, maging inyong mapapakinggan na magpagbabahagi ng mga buhay na patutuo. Hindi po yan scripted man mahal. Hindi po yan drama-drama. Yan ay gawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kung gusto nyo po yan mapatunayan, magpabautismo kayo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At 100% tatayo kayo dyan at kayo magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tatunay ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At maging sa pagbabahagi ng mga buhay na patutuo, sa ating mga minamahal na kapatid, huwag talagang manawa pag nakakapuntos ang ating dakilang Diyos. Huwag ipagkait ang palakpak na mahal. Hallelujah. Tunay minamahal, ano man ating ginagawa na talagang paglulhati sa ating dakilang Diyos, lahat yan ay nakasulat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ng ating mabubuting ginagawa mahal. Hallelujah. Na talagang nandun pagsakripisyo mahal. Lahat yan hindi yan malilimutan ng ating dakilang Diyos. Kaya talagang huwag nating ipagkait ang paglulhati sa ating dakilang Diyos. Tunay na tayo yung lubos na pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. At ang maging mga problema niyan, mahal, yung mga umaaligid sa atin, pag tayo lubusan nagpuri sa dakilang Diyos, magtatalsi kanya mahal. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang magpala sa kanyang mga anak. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal mahal. Hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. Una po ang ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Pangalawa po ang ating beloved sister Rona de Vera. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Salvador Puques.
Ang pang-apat po ang ating beloved Sister Mika Angela de la Cruz. At ang panglima po ang ating beloved Brother Michael James Roselio. At ang pang-anim po ang ating beloved Sister Corazon Soto. Sila po yung anim na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At tunay manamahal, ito isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Hallelujah. Kaya ang ating manamahal ng kapatid na nabanggit, mangyari po, maghanda po manamahal. At manamahal, hallelujah, paki-direct to the point, manamahal. Yung wag na po nga paligoy-ligoy pa, direct to the point. At minimum ng 5 minutes at maximum po ng 7 minutes upang talagang hindi po tayo upang malulhati nyo ng lubos ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Sundan po siya ng beloved Sister Rona de Vera. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal, ay para naman sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pulit po ay papabot ng dubling paggalang ng Prospito sa ating Parents in the Lord, sa ating pinapinador ng Pastor, Ministra Almeda, at kinulit po sa ating Benedict Pastor, Lina Juan Almeida, at kinulit po sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa ating po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved elder preacher, Kuya Bunier, at sa kanila pong beloved na anak, ating Vice Air, at sa inyo po mga minamahal po kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, praise the Lord, sa ating po mga live webcast viewers, sa mga ngayon na ako naroon, praise the Lord, at sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya, pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Praise the Lord. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, last pandemic, hallelujah, hindi rin ako na-exempted, mga minamahal, sa COVID-19, mga minamahal, na ang buong akala ko, yan na ang aking katapusan, hallelujah. Sa siyam na araw ko pong pamamalagi doon sa aming tahanan, mga minamahal, na hanggang sa humantong, hallelujah, na dumilim na po yung aking paningin, mga minamahal, na yung aming mga ilaw na paningin ko, gano'n na lang kalakas sa liwanag ng alitap-tap, mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin na ninyo at magpatuloy kayong dumalo sa banal na gawain, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Grabe po, hallelujah. Dahil sa nawala na ako ng panlasa at pang-amoy, mga minamahal. Kahit na anong sarapan ng pagkain ng ihayin ng aking beloved wife, mga minamahal, wala na pong ganang ikain. Kaya grabe po ang pangayat ng aking pisikal na pagkatawan ng panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. Diyan sa Barangay Balaya, mga minamahal, ako ang panlima na tinamaan nung malubhang karamdaman na yun, COVID-19. Wala akong maraming pira, mga minamahal. Hallelujah. Doon sa apat, dihado ako, mga minamahal, dahil ang kanilang mga loved ones na sa ibang bansa. Kaya walang problema sa pinansyal, mga minamahal, doon sa apat na tinamaan o malubhang karamdaman na yon. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, wala pong magawa ang pera. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, hallelujah, na nandito tayo. Amen. Praise Sa the Lord. ministeryo Hallelujah. ito. Hallelujah. Hallelujah. Tinawag tayo, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Walang silbi ang pera, mga minamahal. Nung panahon na yon, hallelujah, na nag-agaw na aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. Yung apat, gumastos na ng milyon mahigit, kulang milyon, mga minamahal. Ngunit walang nagawa yung pera, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na, hallelujah, hindi man tayo perfecto, hallelujah, bilang tao, mga minamahal, nandyan yung nakakagawa tayo ng kasalanan.
Ngunit nagpapasalamat tayo. Pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na tayo tinawag, hallelujah, sa ministeryong ito. Right, amen. Alam Praise niyo the po, Lord. mga minamahal, sa aming 5, hallelujah, wala man akong ganong karaming pera. Hallelujah, ngunit tumawag lang kami dito sa ating pastoral house. Hallelujah, nandyan, araw at gabi. Hallelujah. Pinapanalangin kami ng ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Akala ko katapusan ko na noong mga panahon na yon. Ngunit napakabuti po ang Diyos sa ministeryong ito. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Siya ay Diyos. Hallelujah. Nagrabe po ang himala sa ministeryong ito. Great provider, great physician, mga minamahal. Wala tayong ipagmamalaki sa ating mga sarili. Hallelujah. Kundi nandito tayo. Hallelujah. Habang nandito tayo sa ating banal na gawain, ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano man karami ang ating pera, ano man, hallelujah, ang ating mga properties na mayroon tayo, mga minamahal, oras, hallelujah, nakukunin ang ating buhay. Baliwala ang lahat na yan. Kaya habang tayo ay malakas, habang tayo kinahabagan pa na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. Hindi Hallelujah. natin alam ang bukas, mga minamahal, hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus lang ang nakakaalam sa ating kinabukasan. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Ano mang problema, hallelujah, ano mang karamdaman na mayroon minamahal, wala man tayong milyon minamahal, ngunit ang kaibahan, meron tayong Diyos na mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, hallelujah, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking anak, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang
walang sino mang hahadlan. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal. Tayo makisabay sa makalangit tawidin na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa akin magpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Sayaw ang
Nais kong ika'y maranasan, pag-ilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko malagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang Praise the pupurihin, Lord. Hallelujah. hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggang
sa'yo, walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Doon naman ang puso kong ito ang mamalagi sa'yo, walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy, napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang tunay ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na siyang nagsabi na kailanman hindi tayo iiwanan ni pababayaan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayong sa pakikinig minamahal ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Hallelujah. Sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Rona De Vera. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Salvador Puques. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdidakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At nagbababot din po ko ng sa mapagpalang tanghali na po sa ating at inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved Pastor Weldestrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. At babati rin po ako sa ating mga beloved Almeda family, sa ating mga beloved preachers, elders, workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan nun po, diyan sa magkapalang tanghali pumuli sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pong ito na muli ko pong mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamang ginawa niya sa aming buhay. Mula noon hanggang ngayon, patuloy pa rin ang pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin. Talagang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil isa po kami sa kanyang kinahabagan o pamakilala sa gawain pong ito. Sariwain ko po ang kabutihan ng Diyos sa buhay namin. Ang una po nakakilala sa amin, aking beloved mother, alam niya po, sa murang edad ko po, nakita ko kung paano kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, na kung iisipin ko noon talagang napakahirap. Mahirap sa mahirap talagang kung babalikan niyo po talagang imposibleng mangyari. Pero dahil po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang lahat ng bagay ay walang imposible sa Kanya. Pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil kahabagan ng mahal na Panginoon talagang nabautik sumuhan ko po kaming lahat ng aking buong pamilya. Noon, mati ang beloved father ko na hindi po sa pagbaba sa aking beloved father noon, talagang ma-share ko lang din po. Isa po siyang taga-usig po namin, talagang ayaw na ayaw niya po dito. Alam niya po, sinasabi pa po niya noon, talagang pagdadalo na po kami dahil noon po, ayaw po naming naiiwan sa bahay. Kung andyan si Papa ko, sasama po kami kila Mama. Alam niya po, maglalakad po kami doon sa kabilang baryo pa. Ang dahilang gawain pa po nun dyan is sa Lukban po. Talagang maglalakad po kami sa jeep, bababa ulit, maglalakad ulit. Alam niyo po, ganun po, talagang by feet po kami noon. Pero sa kahabagan ng Panginoon, talagang pinakita niya po kung gaano po siya mag-ingat sa amin. Hanggang sa yun nga po, nadala niya, yung Papa ko, paunti-unti po, nadadala po din sa gawain ito, na noon Praise po, the Lord. Hallelujah. talagang, noon po, talagang grabe, hindi po makain yung mga sinasabi nila na, yan, pinapayaman niyo yung Diyos niyo dyan. Ang sinasabi nilang Diyos po, ang ating beloved pastor po. Talagang inaano po nilang grabing pag-uusig, pero sabi nga po, walang imposible, walang matigas.
ang Diyos ang humipo sa ating aking beloved Father. Talagang pinagpapasalamat ko po yun sa malapay noon. Alam niyo po, noon talagang napakabuti niya talaga sa buhay ng aking beloved Father dahil magkaroon po yan ng karamdaman, tuberculosis po noon. Pero alam niyo po, dahil wala na po siyang pag-asa, talagang sabi niya noon, bakit ka matatakot mamatay? Mabuhay, mamatay, bahala na. Ganyan po talagang sinasabi niya. Pero ang himala ng malapay ng pinakita po sa kanya, pinagaling po siya ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord. Hallelujah. Nakasama po siya, kasama po namin siya ang dumalo sa gawain ito, na noon talagang hindi po kayo maniniwala talagang sabi ko, naiyak na lang po kami ng aking beloved mother dahil nung talagang ayaw na ayaw niya dumalo, pero siya na po yung sabi na, anong oras na, hindi pa kayo magbibihis. Anong oras tayo dadalo? Ganun po ang aking Biblia. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po, andyan na, sasabiling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko po yan dahil pabi nga po, pagpikit dito sa lupo, pagdilat ng iyong mata ay langit na. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Nung kinuha po siya ng mahal na Panginoon Jesus, talagang walang kahirap-hirap talagang, hindi po siya yung naghihiga sa kama, hindi po. Talagang inasa niya po, talagang yung pananampalataya niya, inasa niya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung handa na ba siya. Lang ang ginakausap niya malapay noon na, sige, noon na hindi po siya yung magkatampo na kukunin niya ba, pero handa po siya na kunin na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa malapay noon dahil nakasama po namin siya sa kanya sa paglilingkod. Ganoon din po, pinagpapasalamat ko sa malapay ng Jesus dahil andyan po na nagkaroon din po kami sariling tahanan po noon at dati nakikitira lang din po kami. At ganoon din po, kung noon po naglalakad po kami, ngayon binigyan po ng tricycle para sa pagdalo, service sa gawain. Pasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil po noon, sa kabagan na mahal na Panginoon po, andyan na nakapag-asawa po ako, din po sa gawain na mahal na Panginoon, na kapatiran din po, talagang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon. At ganun din po, binigyan din po kami ng supling po, alam niyo po, bilang mag-asawa, ayun po yung pinakamalaking pagsubok at dagop na dumating sa aming buhay. Pero napakabuti na mahal na Panginoon dahil hindi niya po kami hinayaan na malugmok. Pagkos ginawa niya po kami matatag na bilang mag-asawa. Alam niyo po naman sa karamihan, alam po yung nangyari sa aking beloved first baby po. Alam niyo po, ang pinakita mahal na Panginoon kung nangyari yung napangyari sa aming buhay, kung maglilingkod pa ba kami, ganun po. Pero alam niyo po, bilang isang first mom, dumating ako sa point na nagtanong ko sa mahal na Panginoon na bakit gano'n. Pero napakabuti na mahal na Panginoon dahil sa bawat, sabi nga sa preaching, talagang kung makikinig ka talagang grabe ang salita ng mahal na Panginoon kung paano mangusap. Talagang ipapaunawa sa iyo kung bakit nangyari yon. Kaya pinagpapasalamat ko po rin sa mahal na Panginoon ngayon dahil pinatatag niya po kami, iningatan niya po kami sa last 3 years po yun. Nagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil po after almost 1 year po, pinagkalooban po muli kami ng isang baby girl naman po. Alam niyo po, pinagpapasalamat ko sa batang yan dahil kaka 2 years old na lang po ng August 6. Talagang salamat sa mahal na Panginoon dahil grabe ang pag-iingat sa kanya. One time po, grabe yung pagsusuka niya po, talagang natakot po kami dahil nga po sa biyanan ko, nasasait pa po nila kami. Bilang tao nga po, syempre bata po, grabing suka niya, nagsuka, alam niyo po, talagang kung hindi yan titigil, dadalhin na sa ospital. Alam niyo po yung sabi po nila, baka yung nabaltikan, sabi po nila, pinanuhan na po yan ng mga kung ano-anong mga herbal plants. Talagang pero alam niyo po, nung sinabi po nilang dadalhin na po siya sa ospital, alam niyo po, lumuhod ako sa malapay noon dahil natakot po ako na baka mamaya ko ano-anong gagawin na naman po sa kanya dahil for almost 2 years, almost 1 year na po yun, talaga hindi na po yan bumalik sa ospital, ni maski anumang mga gamot-gamot po yan.
Tapos ngayon na kung kailan na magto 2 years old na po siya, tapos dadali nun. Kaya lang sabi ko, mahal na Panginoon, walang imposible sa'yo. Lumuhod ako sa kwarto po namin. Wednesday that time po, ang aking beloved husband, dito pa po siya sa gawain. Hindi pa po siya nakakauwi po noon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko sa aking mga nagawang kasalanan. Alam ko po, talagang humingi ako, nagsumama ako sa mahal na Panginoon. Yung pagsusuka niya po talagang, alam niyo, umabot po yan ng hating gabi. Alam niyo po yung maya-maya papahinga, kasusuka ulit, papahinga. Sino hindi po mag-aalala, di po ba? Kaya sabi po, dadali na sa ospital, pero hindi po ako pumayag. Bagkus nagpuri sa mahal na Panginoon, nagpa-back up prayer po kami dito. Sabi ko, mahal na Panginoon, walang imposible sa'yo, hindi po din dadalhin sa ospital. Alam niyo po, talagang nung bandang mga past 12 a.m. na po, kahabagan na mahal na Panginoon, dire-diretso na po yung tulog niya. Hindi Praise na po the siya Lord! nagsusuka Hallelujah, po. hallelujah, hallelujah! Papasalamat ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, Lord, kinabukasan Lord, that time talagang may mga nabalitaan po kami. Yung anak ni ganito na ospital, ganyan na pagsusuka siya. Ayaw daw tumigil ang tanggulay na ganun po nangyari sa aking anak. Sabi ko, man po yun, napakabuti mo talaga. Talaga lahat ng bagay talaga. Pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil hindi niya po kami pinababayaan. Alam mo, totoo po yung sinasabi po nila na yung mga bagay na hindi mo hinihingi, pinagkakalom niya po talaga. Amen. Praise Kung the ano Lord. yung design ng puso niyo, talagang pinagkakalom niya. At last na po, sa pag-take ko din po ng licensure examination po, for teachers po, talagang himala na rin po yung mahal na Panginoon. Sagana sa akin, talagang, talagang na-stuck na po, talagang hindi ko na po alam kung ano, lalo't hindi po ako nag-review center po. Alam po yan mga karamihan na talaga once na hindi ka po nag-review center, kumbaga, although sabi natin self-review lang po ako, pero sa akin, kahit gusto ko mag-review center dahil nga po, may sarili na po akong pamilya, kumbaga sa akin, sabi ko sa mahal na Panginoon, kung anong ibabayad ko sa review center, ibibigay ko na lang po sa iyo. Yun yung prayer ko sa Praise mahal the na Lord. Panginoon. Sabi ko, although gustong-gusto ko, siyempre po, kumbaga, sobrang layo na rin po noon, yung ilang years na nakalipas, pero ang mahal na Panginoon, kung magpala, kung ano po yung design ng puso mo, talaga pagkakalom niya po, Right. talagang nag-review center lang, self-review lang po talaga ako sa bahay. Ang pag-review ko dahil may bibi nga po ako, nag-review lang po ako tuwing madaling araw, makikinig po ako ng mga, kung nababrowse ko po sa Facebook, yung mga ko lang po sa aking mga notebooks po noon. Talagang ni-recap ko lang po yun. Sabi ko, the time na mag-exam na po ako, talagang iyak ako ng iyak. Sabi ko, umiyak ako dun sa kasama ko, sa aking beloved husband. Sabi ko, natatakot ako. Ipag-pray mo ako, hindi ko alam. Last na to, ayoko nang bumalik dito. Yun ang sinasabi ko sa kanya. At alam niyo po, kahabagan naman na Panginoon. Yung result, dumating po yung result. Hapon po noon, grabe hindi po ako makatulog. Talagang grabe po yung kaba ko. Alam niyo po, dahil nga po walang imposible sa mahal na Panginoon, ang iyong abang likod, isa po sa pinasa ng ating Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Grabe, sigaw ako ng sigaw, talagang lundag ko na kanundag. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon dahil hindi niya po ako binigo. Salamat sa lahat ng biyaya mula noon hanggang ngayon nga po talaga. Hindi ko po mabilang, hindi ko po maalala kung kailan kami hindi pinabayaan na mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng pagpapalang material, pisikal at higit ang pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating palakapatid, ating beloved Sister Rona de Vera. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutungyan. Kanyang grabe ka magpala ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Basta magtiwala man mahal. Talagang nandun man mahal, talagang manampalataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Kailanman, sabi nga ng Banal na Kasulatan, kailanman hindi mapapahiya ang sino man nagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Kaya tingnan nyo man mahal ang resulta man mahal ng 100% ng pagtitiwala. Maging sa mga karamdaman man mahal, talagang yung pagsuka ng kanyang anak na mahal, talagang nandun talagang
Yan ay nakakamatay talaga, minamahal. Ngunit patuloy nga magtiwala sa Diyos. Tandaan natin, ang ating mahal na Panginoon ay greatest physician. Hallelujah. Diyos ang ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At yan ay dahil sa unang dalangin ng man of God, ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Hallelujah. Talagang araw at gabi, pinapanalangin tayo, minamahal. Hallelujah. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapalad, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Salvador Buques. Amen, praise the Lord. At atin po pinaghahanda ang ating beloved Children's Choir. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba at pagluluwati, pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat. Ako po yung mabati sa ating kagalang-galang na Pastor Elistada Almeida at sa di malilimot ang aral ang iniwan nating kagalang-galang na Pastor Elistada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin mamabati din sa Almeida family at sa ating mga manggagawa, sa ating preacher, at sa pangangasiwa ng ating ordinary preacher. Hallelujah. Magandang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na tunay po mga inamal. Hallelujah. Andiyan po mga inamal, pagsubok sa akin mga minamal. Ang aking pong kamay mga minamal, tunay po mga inamal. 2 piksa po mga inamal. Hallelujah. Tunay po mga inamal. Andiyan po mga inamal. Pigsang dapa mo mga inamal. Hallelujah. Tunay po mga inamal. Namaga po yung aking kamay, sa aking kamao po mga inamal. Tunay po. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa aking inasa, sa ating pinakamamahal. Tunay po mga inamal. Sabi ng mga tao sa amin hallelujah, paggamot daw po. Ngunit ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan po mga inamal. Hallelujah. Patuloy na aking pagpupuri sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po ang aking kamay, napakasakit po mga inamal. Tunay po, hallelujah. Aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal. Ang gabi po mga inamal, aking binalot po ng Netflix po ang aking kamay na namamaga po mga inamal. Tunay po pinaputok ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Lumabas po maraming nanamang gabi naman. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Napagkabuti ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Doon ang panalangin ng kagalang-galang Pastor. Hallelujah. Tunay po, hallelujah, ang aking pigsaan po ang mga tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andiyan din po mga inamal sa aking pinapasalamatan ating pinakamamahal sa aking asawa din po mga inamal. Hallelujah. Yung April po ang mga inamal. Tunay po, hallelujah. Andiyan po mga inamal. Ang kanyang karangaman panakit ng tiyan po mga inamal. 3 araw po mga inamal. Tunay po mga inamal. Pumunta kami dito mga inamal. Hallelujah. Tunay po mga inamal. Kami po pinapalias. Pinilias ng ang mga gagawa. Ang aking asawa po mga inamal. Sabi natin mga gawag, dumalo kayo sa Merkulis. Tunay po mga inamal. Dumalo kami ng Merkulis mga inamal. Tunay po. Hallelujah. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Hallelujah. Andiyan din po mga inamal. Maraming salamat mga minamahal sa nung wala pa ako sa gawain ito mga inamal. Tunay po andiyan po mga inamal. Ang aking karamdaman, panakit ng dibdib, panakit ng bata, pasma. Andiyan din ang mga bisyo, pag-inom ng alak, pagsugal, pagtatayan ng wedding mga minahal. Tunay po mga inamal. Ako po'y dumalo dito. Hallelujah, noong November 8, 1998 po mga inamal. Hallelujah, tunay po mga inamal. Akin po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal. Hallelujah. Ang aking karamdaman, panakit dito na po pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah. At sa aking mga bisitin po mga inamal. Tunay po, hallelujah. Andiyan din po mga inamal. Hallelujah, praise the Lord. Napagkabait po kami. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Diyan po mga bisyo ko mga inamal. Tunay po, hallelujah. Pag-inom ng alak, pagsusuga, pagtatayan ng meeting po mga inamal. Diyan po mga inamal. Ako po'y binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa Panginoon. Diyan din ang aking mga po mga inamal. Tunay po,
Pag sila nagkakasakit po mga aming pinahingi ng backup prayer, tunay po sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamalapis. Hallelujah! Maraming salamat sa malapis. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Salvador Puque sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabe ang ating dakilang Diyos. Imagine, pigsa man mahal, na dapa man mahal. Talagang ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Grabe, ma-infect yan man mahal kung di yan kahabagan ng dakilang Diyos. Ngunit ganun tayo kapalad sa lahat ng mapalad man mahal. Dati kung nagkakandara pa tayo, ngunit ang ating mahal na kapatid, patuloy nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay man mahal, talagang hindi siya binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili mo tayo nakatayo man mahal at tayo makisabay sa makalangit na awilin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lord, the book of Psalms, chapter 34, verse 8. O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusteth in Him. Amen. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. From the book of Hebrews, chapter 13, verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
weak and poor. All I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within to the way things appear. You're looking into my heart. I'm going back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the things I made, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang sa buhay. God bless you po. Sa ating mga beloved children, mga sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nagaling ng papuri awitin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purihin po. Maminamahal ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. Ngunit pagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung po rin nagpapabot ng pinakamataas
mataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Ponis po lamang. Hallelujah. Doble pagganap pagrespeto po minamahal. Hallelujah sa ating mga magulang sa mga Panginoon. Hallelujah sa ating mga turo at pangangaral. Paminamahal natin ang beloved Honorable Pastor Well Rada Almeida. Hallelujah. Pagbadari po paminamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah sa mga hindi po sa Almeida family. Paminamahal sa ating mga live cast viewers sa YouTube. Paminamahal sa ating mga bisita. Mga minamahal. Hallelujah. At sa lahat ng mga manggagawa. Paminamahal. Hallelujah. Isang mapagpalang tanghali na po paminamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po paminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Paminamahal. Muli tayong magpatuloy paminamahal sa pakikinig ng mga buhay na patutuo paminamahal. Hallelujah. Kung paano din po sila pinagpala. Paminamahal. Akin na po pinagkakaloob sa ating beloved sister Mika Angela de la Cruz. Paminamahal. At pagkatapos po paminamahal ang ating mga kapatid. Maganda po ang ating mga awit na pabilang po sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng dobleng pag-alala sa ating pinamahal na magulang sa Panginoon. Patuloy natin inaalala ang mga turo at aral ng ating mga beloved Pastor Willie Almeida, katuwang ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganyan po ako yung nagpapabot ng pagbati sa buong Almeida family at sa ating mga elders, workers, nakatuwang natin ngayon sa pangunan ng ating beloved ordinary preacher, beloved Pope Leader, katuwang ng kanilang minamahal na anak, beloved Sister Divine Leader, praise the Lord po, at sa ating po lahat ng minamahal, sa pagpapagpalang hapon na po, praise the Lord, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat, napupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po ako yung pinagpala. Isa po ako sa mga kabataan na dito lang po talagang lumaki sa atin, na nakakakilala sa atin. Mahal na Panginoon Jesus sa pagaman po gano'n mga minamahal, talagang dumating din po ang panalangin sa akin. Dahilan po para ako ay makaranas na mga sintomas ng depression. Hallelujah. Pero sa kabutihan ng mga Panginoon, habagan ng mga Panginoon, dalis po yan ng mga Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung unti-unti yan, dalis ng mga Panginoon, binalik niya ang aking unang pag-ibig sa kanya. Hallelujah. At yun po ay nagtuloy hanggang ako nung panahon na ako'y nag-aaral pa sa college. Nandiyan po naapektuhan ng aking pag-aaral dahil napulol. Yung time po na ako'y graduating na, nandiyan na inaasahan ko talagang may grades ako na babagsak. Pero habagan ng mahal ng Panginoon ay nadala ng beloved Pastor William Neda. Nandiyan po yung mga pasang-awang grade na hindi po talagang itinaas pa yan ng mahal ng Panginoon. Hallelujah. At talagang patuloy po ang pagpapala ng mahal ng Panginoon. Hanggang po ako ay makagraduate na nandyan. Wala pa pong isang buwan, pinagpala ng mahal ng Panginoon ng trabaho. Dito po sa trabaho na yan, talagang pagpapala ng mahal ng Panginoon. Wala pang isang taon, nandyan ang increase. Hallelujah, praise the Lord sa sahod. Talagang sinubok din mga minamahal ng panahon ng pandemya. Nawala po yung trabaho ko na yan. At talagang naging desperate po ako. Panahon po ng pandemya, hanggang po maghanap ng trabaho. Nandiyan mga minamahal, umabot ng halos 6 na buwan na wala akong trabaho. Hindi na po na wala akong nagkakakitaan. Talagang pinadalangin ko din sa banang Panginoon. Hallelujah, pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon na mga pagkukulang ko. Nandiyan po habagan ng mahal na Panginoon na nanalangin po ako sa mahal na Panginoon kahit ano pong trabaho, basta kalooban niyo. Hallelujah. At nandiyan mga minamahal, wala pa po talagang isang araw, 2 araw lang po lumipas. Meron na pong company na tumawag sa akin. Tinumperan po ako ng bagong positions. Hallelujah, praise the Lord. At sa madaling sabi po, isa po dyan, isa po sa mga positions na yan, ang trabaho hanggang ngayon po, talagang patuloy po pagpapala ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nag-share ko din po mga minamahal. Taong 2023 po, nandiyan po ako sa Dako ng Bohol. Kasama ko po yung kaibigan ko upang mamasyal, mga minamahal. Nandun pa lang po kami biyahe, papunta pa lang po ng airport. Nakasakay po kami sa Grab. Talagang madaling araw po yun. So, mabilis po yung takbo ng mga sasakyan.
Skyway, sobrang bilis po ng andar ng mga sasakyan, maging yung sinasakyan po namin ng Larap. Talagang doon po sa may intersection ako, palabas ng Skyway, meron pong biglang dumaan na sasakyan na kahit naka-stop o naka-red pa yung traffic lights, bigla po siyang dumaan. Sa sobrang bilis po ng pangyayari, sabi ko na lang po, hallelujah, praise the Lord. Pero sa pag-iingat ng mahal Panginoon, wala pong nangyari masama sa amin, hallelujah. At pagdating nga rin po namin doon sa Bohol, talagang nandyan pa rin po, nandyan pa rin po yung pag-iingat ng mahal Panginoon. Dahil habang kami po ay nasa biyahe noon, nandun po kami sa Bohol. Bagal din naman ng Panginoon dahil yung driver po namin noon, isa rin pong kapatiran, praise the Lord. Nandiyan po sa habang biyahe, ganoon din po, meron din po biglang sumilip ng sasakyan sa daanan. Bagamat napakaluwag ng daanan, bigla po siyang sumilip dun sa harapan namin. At talagang muntik po kaming mabuko, praise the Lord. Pero sa kabagal naman ng Panginoon, nandiyan pag-iingat, wala po muli nangyari, masama, hallelujah. Noon din po, panahon din po na ako'y pumapasok pa sa trabaho sa dako po ng Manila. Nandyan din po naranasan ko yung pauwi na nakasakay din po ako sa isa pong bus na talagang ang bilis po ng takbo din dahil ang pasok ko po noon talagang inaabot po ako ng hating gabi o madaling araw na sa pag-uwi. Kaya nung mga oras po na yun talagang ang garden po ng mga sasakyan sa ilan po sa dako ng EDSA talagang mabibilis na po dahil maluwag na yung daanan. At yun nga pong bus na sasakyan po namin, sobrang bilis po ng andar niya hanggang sa may isa pong pasahero na bababa na po sana pero hindi po siya nakababa dahil doon po namin nalaman na yung bus po na sinasakyan namin ay nawala po ng preno. Diyan po mga minamahal na rin po yung mga kasama kong pasahero. Talagang sumisigaw sila, natatakot sila. At bilang tao, mga minamahal ako rin po, nakaramdam din po ako ng tao, ng takot at pag-aalala. Pero naalala ko, puro na ako mahal ng pastor sa oras ng sakipitan, tumawag sa mahal ng Panginoon, hallelujah. Nung time po na yun, talagang nanalangin ako sa mahal ng Panginoon, nagsumamo, hallelujah. At paulit-ulit ko po binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Wala pa pong 5 minutes sa lang po talaga. Yung bus po na sinasakyan namin, unti-unti pong bumagal lang po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maluwalhati po kami ng babae mga pasahero, praise the Lord. Ganun din po mga minamahal. Nung panahon nga po ng pandemya, dahil nga po, ako po nung nag-9 ako work from home na. Pero isa po sa ni-require namin trabaho vaccination. Nung time po na yun, dahil tinuro sa atin na magdiwala sa mahal pa yun sa latang oras. Sa aming pong mga kakatrabaho, ako na lamang po yung nag-iisa na wala pang vaccination. At paulit-ulit po akong nire-remind ng mga leads namin at hanggang yung manager nga po namin, tinawagan na po ako para kumbinsihin ako na hindi po yung aking manager. At siya po nagsabi, sige Mika, ako bahala, gagawa natin. Vaccination card, in-exempt po talaga ako, praise the Lord, hallelujah. At praise the Lord. nito lamang din pong last February, mga minamahal, ako po ay nagpa-check up para po, kasi ilang buwan na po akong hindi dinadatnan. Talagang hindi po normal, kaya pina-check up ko po para malaman din kung ano po yung dahilan. At nung pong nagpa-check up ako, nalaman ko mga minamahal na ako po ay may PCOS. Para po sa mga hindi nakakaalam, ang PCOS po ay isa pong kondisyon para sa mga kababaihan kung saan nagkakaroon po ng maliliit na parang bukol po sa matres ng babae. At po yan para
kung hindi man po mahirapang mag-anak o kaya talaga pong naaapektuhan yung pinaka-reproductive system ng babae. Kaya po nandun na hindi ako dinadatnan ng ilang buwan, talagang wala po yan. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, alam niyo po, nung pong time na nalaman ko din yan, talagang pinapanalangin ko din sa mahal na Panginoon, maging normal muli, hallelujah, sa unang dalangin ng ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Almeida, talagang mga minamahal. Yan po ay bumalik, hallelujah. At nung time naman po na bumalik na yung aking buwan ng dalaw, talagang nandyan po umabot ng halos 1 buwan na dinudugo ako, talagang dire-diretso po at talagang malakas po yung dugo. Kaya may mga times po talaga na sobrang hina ko, sobrang panghihina ko sa physical. Nandyan pa nga minsan nahihilo po ako. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nandyan pa rin po yung pag-iingat at yung kalakasan. Hallelujah. At minsan po, araw po ng gawain, ako po yung nagpa-lay hands. Nung time po na yon, after po ng lay hands, talagang araw po na din na yon, tumigil po yung pagdurugo. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Nandyan po, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang patuloy po hanggang ngayon na talagang normal po yung buwan ng dalaw ko. Praise the Lord. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, paglulahati, pagdadakil sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved sister ni Angela de la Cruz. Mga minamahal sa pagpapalagin, mga minamahal. Hallelujah. Tunay, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos, mga minamahal na ating tinasamba, Diyos at makapangyarihan sa lahat. Mga minamahal, siya ang ating dakilang manggagamot. Mga sari-sari, mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Subalit ng hallelujah sila nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga minamahal na hallelujah, na walang gamot na ginamit, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, hallelujah, tayo po tumayo, mga minamahal, upang mag-alib ng papuring awitin sa ating dakilang Diyos. At pagkatapos ng ating mga awit, mga minamahal, maganda po ang susunod pa pasalamat sa ating beloved brother Michael James Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan at itataas ang iyong marilag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatubay na aming buhay. Palakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, man, hallelujah. At itataas ang iyong marilag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Maglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, thank you, God. At itataas ang iyong marilag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang sa buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. My Father, I adore you more than anything my heart could wish for. I just want you, and Jesus, my beloved Savior. Everything I have, I owe to you. I owe it all to you. And angels come and adore you, and we, your children, worship you. You are my world, you are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your And everything I have, I give to you, my Lord, the one I live for. I live for you, and all my days are gifts from you. I pray I use them as you want me to. Use them for you. Hallelujah. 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 Angels come and adore you, and we, your children, worship you. Yes, amen. Hallelujah. Purihin ka. Ay, bigyan mo mga Jesus. Hallelujah. You Praise are God. my will, you are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Hallelujah. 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 Aking Ama, gamitin mo ang buhay kong ito'y alay sa'yo. Ito'y alay sa'yo. Ang utos mo ay susundin. Ang labi kong ito'y iaawit. Sa'yo'y aawit. Hallelujah. At Purihin ka, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 At lagi kang sasambahin.
Panginoon na po Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory to God. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sama natin mo ang mahal. Sama natin ang hita na mahal. Ang mahal na presensya ng ating nakilang Diyos mo ang mahal. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Walang hanggang panangalaman, ang ating maabot na mahal na Panginoon, mga mahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory to God. Amen. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. God bless you po. Namin naman, hallelujah sa ating mga wawid. Namin naman sa ating beloved
Youth and Singles Choir. Lahat ng masaya pala pumalakpak mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, muli mga minamahal. Hali tayo po muli magpatuloy mga minamahal. Hali sa pakinig mga minamahal. Hallelujah ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Hallelujah at aking na pong pinagkakaloob. Tinatawagan mga minamahal sa ating beloved brother Michael Jim Roswillo. Mga minamahal. Hallelujah kung paano din po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagkatapos po, mga minamahal ng ating mga kapatid. Maganda pong susunod na papasalamat sa ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamamalang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. At ako po yung nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating pong, at ating pong din pong inaalala ang banal na turo at aral ng ating pong beloved Pastor, Willie Chad Almeda, at sa ating din pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at sa ating sa kanila pong beloved children, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran na dito po sa Dako ng San Carlos. Ako po, sa inyo lahat ay buwabate sa magandang hapon na po. Amen, praise Lord. At ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At may share ko lang po, sa aking beloved Papa, hindi naman po sa pagbababa sa kanila. Sila po ang number 1 po na mga usig po namin. Every time po na may gawain, ating po pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kayo po lagi nakakarinig ng mura. Lagi po kami pinapagalitan. At may time po na kami po tinakot. Diyan mitang itak. At dyan po kayo po pumasok sa isang kwarto. At kayo po nanalangin sa ating po pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dyan po kami lamang din po nakadalo sa banal na gawain natin, pinakal pa Jesus, hallelujah. At dyan po, kami patuloy na nampalataya sa ating pinakal pa Jesus na babaguhin na aking beloved Father. At dyan po, sa patuloy lang po na pagdalo, pananalangin sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Minsan po, aking beloved Papa ngayon, sila na po ang way back, maybe 2 to 3 years ago, sila na po naghahatid sa amin. Dito po, dyan po sa Right to Way. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. At minsan po ako po yung nagpaalam. Sila na rin po nabigyan na aking pamasahe. Kaya ako po yung nagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. At sa kaliit-liitan po na pagbabago sa ugali po na aking beloved Father, ayan po yung napakalaking pagpapala na po para sa amin. At kaya ako po yung nagpupurit papasalamat sa mga pagpapalang yan. At may share ko lang din po, noong taong 2018 po ata or 2019, ako po dumako sa Manila upang mag-apply sa isang BPO industry bilang call center agent po. At andyan po na bago pa lang po sa industriya na yan, hindi ko po alam kung anong mga gagawin. Ngunit ako po yung nagbakasakali at andyan po, dumating po ang interview day at bago po ang interview na yan, ako po'y 4 to 5 times na pumapasok sa CR, lumuluhod, nananalangin sa ating pinakal pa Jesus na siya po ang manguna at hindi po ako, na alam ko po ang aking pong kaalaman sa lingwaheng English ay limitado po lamang. At mandyan po na kami po'y tinawag na, kami po'y, kung di po ako nagkakamali, 14 po kami na i-interview that day. Ayan po, kami po tinanong na isa-isa. Bago po ako, yung mga tinanong po, ang haba ng sagot nila, sobrang clear nila magsalita at diretso po sila magsalita. At nung ako na po'y tinawag, 2 linya lamang po ang aking naisagot at yung pangalawa po hindi ko pa po natapos. At utal-utal pa po ako niyan. Kaya po natapos na lahat po nung 14 na yon, and then tinawag na po yung mga nakapasa. Alam ko po yung tumatayo, palabas na po sa kwartong iyan. Kasi alam ko po sobrang iksi ng sagot ko, hindi pa po diretso magsalita. Bagamat ang pangalawang pangalan na tinawag po ay pangalan ng abang lingkod, kaya ako pinagpupuri. Nagpapasalamat sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, na pag tayo po nagtiwala sa ating pinakal pa Jesus, hindi niya po tayo pababayaan. At nangyari po ang pandemic, kaya po inuwi dito sa Pangasinan at ako po nag-apply din po ng isang work from home setup.
At sa kahabagan din po na ating pinalpay Jesus, ako pinakapasa. At and then may share ko lang din po, last week po ata yung hindi po, almost a week na hindi halos tumigil ang ulan na sobrang lakas. At kami po ay may munting palaisdaan. At kami po yung nangangamba na yung tambak po nun, ganito na lamang po ang hindi aapaw ng tubig. At if umapaw po yun, lahat po nung andon na isda at hipon ay kakawala. At andyan po, sabi, after po nung malalakas na ulan na yon, sabi po, yung katabi po namin palaisdaan, sila po ay nag-try manghuli ng hipon. And then, ang nakukuha po nila, half a kilo, 1 kilo, ganyan lamang po. Kaya sabi po na mga beloved parents, wala na to, maybe patay na yung mga hipon po. But then, after po ng ulan na yon, kayo po yung nag-try. Unang try po na beloved Papa, nakakuha po sila, I think 17 kilos po ata or 19 kilos. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating Panginoon Jesus. Hallelujah. At the following day, kami din po nag-try ulit. And then yung sa umaga po, kayo po ata nakakuha ng 30 to 35 kilos ng hipon. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating pinakapay Jesus. At nung bandang gabi po, kayo po ulit ay nag-try. And then nakakuha po ulit ng maybe 30 kilos po. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating pinakapay Jesus. Hallelujah. Na bagamat sa katabi po namin, sila pinakakuha lamang po ng half a kilo. But kayo po maybe 80 kilos po in total. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating pinakapay Jesus. Hallelujah. Na sa kahabagan lang po ng ating pinakapay Jesus, na pag inuuna mo ang kanyang banal na kalooban, hindi ka po pababayaan ng ating pinakapay Jesus sa mga sakuna. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating pinakapay Jesus sa mga pagpapala na yan. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakamahal pa Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa atin pong pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabi po sa ating beloved brother Michael James Roselio. Mga minamahal sa pagpapalangin, mga minamahal tunay, mga minamahal ang Diyos, mga minamahal hallelujah na nangako sa atin, mga minamahal na hanapin niyo muna, mga minamahal na unahin, mga minamahal na hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, mga minamahal, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa inyo. Mga minamahal purihin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal tayo muli magpatuloy, mga minamahal sa pagkinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal kaya pong tinatawagan, pinagkakaloob sa ating beloved sister, Corazon Soto, mga minamahal, pagkatapos ng ating mga kapatid, maganda na po ang mga awit, mga minamahal na pabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po at palagi po nating inaalala ang banal turo ng ating pong beloved. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pastor po, Weldy Estrada Almeida po at ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Sa lahat po ng Almeida po family po, bumabati rin po ako ng magandang tanghali na po sa kanilang lahat. Ganon din po sa ating pong mga elders, preachers po, at sa lahat po ng ating mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, na bigyan na naman po ng pagkakataon upang mapasalamatan ko po muli ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman po ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes po, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal. Dahil po nasira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal. Kung saan nawala na rin siyang paningin po, mga minamahal, at manas na rin po ang kanyang buong katawan po, mga minamahal. Andyan po na bedridden na po ang aking mahal na asawa noon, mga minamahal. At noong pong
tinanggap niya po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dinugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ito po, labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po nung hindi pa po ako nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, andyan po, nagpahirap po sa akin ang aking mga karamdaman po mga minamahal. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis at nervyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa dalangin po ng ating pong beloved pastor po, andyan po mga minamahal, yung mga nabanggit ko po, nakaramdaman ko po. Ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Amen. Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Glory to God. Ako rin po ay nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po nung panahon din po ng pandemic po mga minamahal, ako rin po ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal. Kung saan nandyan po na nawalan po ako ng panlasa, pangamoy, at nandyan po na masasakit po ang buong pisikal na pangangatawan ko po mga minamahal. Mataas na lagnat po mga minamahal ang aking naranasan at sobrang sipon at ubo po mga minamahal kung saan po hinahabol-habol ko po ang aking hininga po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, dahil sa panahon ng pandemic po mga minamahal, andyan po ang aking mahal na anak po na work at home po siya mga minamahal. At nung siya po ay pumunta ng palengke po mga minamahal, siya po ay bumili po ng sa TV po mga minamahal na sa GMA affordable box po mga minamahal. At andyan po na sabi ko po sa kanya mga minamahal na ilagay na niya sa TV po mga minamahal yung binili na niya na yan po mga minamahal upang ako po ay makapanood po ng sa gawain po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sabi ko, i-search mo, sabi ko po sa kanya mga minamahal. Andyan po na i-search niya po mga minamahal, gawain po ng Central Church po natin mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na, noon po mga minamahal, nakahiga lamang po ako mga minamahal dahil hindi po ako makapagpuri po ng nakatayo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na sa unang gawain lamang po mga minamahal, joyful song po lamang po ang aking pinapanood po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ako po ay nakaramdam na po ng banal na presensya po ng ating pong pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na hindi ko po malaman bakit tumutulo na po ang aking luha noon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po andyan po natapos po ang ating banal na gawain po mga minamahal. At andyan po na talagang ako po ay binigyan po ng lakas ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon. Yes, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nakatayo po noon mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, gumaan ang aking pakiramdam po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sadyang napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, ang aking sakit na yan mga minamahal. Hallelujah. Hindi po ako nakainom ni isang gamot po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, wala pa pong isang linggo po mga minamahal. Ako po instant po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri na papasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa panahon din po ng pandemic po mga minamahal. Hallelujah. Ang aking anak po na nasa ibayong dagat po noon mga minamahal, siya po ay tumawag po sa akin, sabi po sa akin mga minamahal na ipanalangin niyo ako dahil dito sa aking pinagtatrabahong hospital, andyan po na halos lahat ng pumapasok dito ay puro may sakit na COVID po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po ang sabi po sa akin po mga minamahal. Hallelujah. Talagang sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Gumagawa po ng paraan po mga minamahal. Hallelujah. Dahil po nag-declare po ang kanyang
may-ari po ng hospital na yun, mga minamahal, na lahat ng Pilipino pong nagtatrabaho doon, pauuwiin po dito sa Pilipinas po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan po, mga minamahal, hallelujah, ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Nung siya po ay nagpa-swab test po, mga minamahal, hallelujah. Ang result po, mga minamahal, ay negative po, mga minamahal. Siya po ay pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon. Siya po ay nakauwi po dito sa Pilipinas ng maluwalhati po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa kanyang mahal na asawa po, mga minamahal, na doon din po siya nagtatrabaho po, mga minamahal. Sa kanyang ka-office mate po, mga minamahal, andyan po, naka-encounter din po ng may COVID po, mga minamahal. Ibang lahi din po itong mga minamahal ang may COVID po, mga minamahal, hallelujah. Sa panahon na yun, mga minamahal, ang aking mahal na manugang po ay pauwi na rin po dito sa Pilipinas. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan po ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Dahil po nung siya po ay nagpa-swab test din po, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na ang result po ay negative din po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan po ang ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat po sa aking mga anak po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan po ang kasabihan po, mga minamahal, na kapag mayroong pong isang pag mayroon pong isa sa pamilya po na nakakilala po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, ang kanyang mga mahal sa buhay din po ay pag-iingatan po rin ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala po na hindi po kami pinagkukulang. Andiyan po ang pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po at ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal nating Paisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang sa buhay. God bless you po sa ating beloved sister, Corazon Soto, po minamahal sa pagpapalangin, mga minamahal, tunay ang ating dakilang Diyos at buhay at makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Hallelujah. Sari-saring karamdaman, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah. Sa pamamagitan lamang ng TV screen, mga minamahal, kumilos na, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa una pagluhod, pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, yung sakit na COVID, mga minamahal, marami po, mga minamahal, ang natakot dyan, mga minamahal, subalit sa tunay na Kristiyano, sa mga anak ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, pinili, mga minamahal, hallelujah, tinawag sa buong katotohanan, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, mga minamahal, at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, para po sa ating mga libikas viewers, mga minamahal, hallelujah, kung gusto nyo ding pagpalain, mga minamahal, hallelujah, tumalo po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, at hindi lamang yan, mga minamahal, ang inyong mapapakinggan na patotoo, mga minamahal, hallelujah, na walang gamot na ginamit, mga minamahal, kundi sa pananalangin lamang ng propeta ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at pagsamba at pagdalo, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal, sa gawain ng tunay na Diyos, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, mga minamahal, habang naghanda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, dahil po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagurahan at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na mangyari at bago maging tuli, kaya natin siyang tanggapin at sa araw na yun tayo makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag ng tanggaw.
siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyo, tingnan mo, ang langit na kay ganda. Masdan mo, at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. O siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Yes, amen, hallelujah. At doon ay di na luluha. Papahiling niya ang luha sa aking mga mata. Yes, take a look. Lapit na mangyari at bago maging uli. Kaya natin siyang harapin. At sa araw na yun, sa'yo magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit na kay ganda. Masdan mo, at naroon siya. Liwanag kay tanglaw. O siya'y sisikat magpakailanman. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating kagilan nyo sa buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palapakan po na natin, mami naman, ang ating kagilan Diyos. Amen. Praise the Lord.
Oh, the earth had trembled, the sun had hid its face, and all the men that walked with him had turned and run away. They crucified thy Savior and laid him in a tomb. The light that once brought love and hope is slipped away that afternoon. Satan gleamed with pleasure the day at Calvary, for he thought he had won a mighty victory, and like him, all of the demons of hell began to cheer. Oh, but little did they know that the end was growing near. Sunday morning, just like Jesus said, he wrote the verse of sin and death, and he rose up from the dead. Now we have a new beginning and a kingdom that has no ending. Hallelujah, hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. Sing out my Omega. The first and last is free. The curse of sin is broken, and we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's the author and the finisher of my faith. The stone they threw away is the cornerstone today. Death has no more victory, and the grave has no more sting. Hallelujah, hallelujah. Wonderful Counselor, the mighty God is King. The everlasting Father, He's the precious Prince of Peace. He's the Word that lives forever. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Yes, Lord. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout it loud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout it out to the rock of my
Lord, yes, Lord, the blessing, yes, yes to your will, yes to your way, yes to your love, yes to your hope, yes to your power, yes to your goodness, yes to your faithfulness, yes to your blessing. Yes, Lord, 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 yes, Lord. I got a shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Out on the water, Lord, raging high, the waters surrounded, we're troubled at night. Fear filled their hearts, they felt they would not help to remember that the Master was not. He spoke the words, and we lost to sing. Even the waters, they always keep
be there all time. And when I'm in war, and my body's in pain, all I have to do is hold on to faith. So why should I worry? Why should I fear? With the parents and Jesus, His name's always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Read in the Bible, go life to the darkness, the way it goes slowly. How great it would be to have this steps leading light, to walk with the Master all of the time. And when trials come and blessings so nigh, at the search for the Master, He said, "I'll be there all time." And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is call on His name. Why should I worry? Why should I fear? With the Savior Jesus, His name's always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very Jesus, His name's always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. He spoke the word, and the wind stood still. He let the water to rose in His way. He conquered the storm just like You will mine. If I just remember to live deep inside, why should I worry? Why should I fear? And the pain His hand always there. He lives in my heart, and He hears my cry. I call on His name for the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, His name's always in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, His name's always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I
call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very empty, His love is always there. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? In the very empty, His days always. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear? In the very empty, His days always. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Oh, why should I worry? Why should I fear? With the very empty, His days always. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Samantalay natin mga minamahal. Ang Diyos natin na nasa ating kalangitan sa oras na ito. Kausapin mo ang ating Diyos na buhay. If I just remember that you live deep inside, so why should I worry? Why should I fear? With the very empty, His days always there. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear? With the very empty, His days always here. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear? With the very empty, His days always here. Believe in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by.
Napakabait ang Diyos ko, minamahal. Hindi nagpapala ang kanyang pag-ibig sa iyo at sa akin. Pwede ba? Habang minsanan pa nating awitin ito, mga minamahal, sikapin nating maipabot sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Habang ang ating Diyos sa ating kalangitan sa oras na ito, magsikap. Huwag niyong hayaan maging bato ang iyong mga puso. Tayo na pa rito upang pumuri sa Diyos. Why should I worry? Why should I fear? The very same Jesus stays always in my heart. Why should I worry? Why should I live in the very same Jesus? There's always in my heart, and He hears when I cry. I call on His name when the cold passes by. Ako manatapa, hindi ako matatakot, dahil alam ko na tama kita. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ako natawag sa iyo. Di ako managasa, di ako manatakot, dahil alam ko bigay ka sa ako. My heart, and He hears when I cry. I call on His name till the soul passes by. I call on His name till the soul passes by. Praise the Lord! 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 Glory, glory! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo sa mga laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaanyo sa akin. Thank you, Lord. Hallelujah. Nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart. That I must give my only one life to offer you. So long and certain, now and forever. For me to say gratitude in my heart.
love and serve you now and forever. To love and serve you. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang Diyos na buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus, thou art worthy to be praised, O God. Marama't lamang ang napurihin, sambahin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At mabuti magpatuloy mga minamahal. Nais ko rin pong bumati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po amin pong munang welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinangunan po natin pong ginagalang minimalibang lista, ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeda. And we give you honor and respect sa ating pong to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved pastor Weldy Estrada Almeda, and also with our beloved assistant pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan nga pa nating palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Napakabuti ng Diyos. At yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. That every time we worship our God, sa bawat oras na tayo po pumupuri sa Diyos, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Dumating ka dito may problema, dumating ka dito mga minamahal na may karamdaman, suliranin sa buhay. Pag-uwi mo mga minamahal, dala-dala mo ang kapayapaan sa puso't isipan. Sapagat ang Diyos mismo ang gumagawa ng mga himala. Kaya ang tawag dyan, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po idadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa Diyos, ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sapagkat napakahalaga nito mga minamahal, marami pong mga Kristiyano, some of us, nag-iisip at nagtataka, bakit kaya? Masipag naman ako. Trabaho naman ako ng trabaho. Pero bakit walang nauiwan sa aking mga masabi mong extra? Amen? Wala akong, parang napakabigat ang dating ng pagpapala. Despite hearing all these exhortations, despite doon sa ating pakikinig ng mga pangaral sa mga salita ng ating mahal na Panginoon, bakit parang naiiwan at parang walang naiiwan sa atin na mga pagpapala? Amen? Others, we can see them, nakikita natin sila na talagang damang-dama nila ang grabing pagbuhos ng pagpapala. Pero parang tayo, medyo parang nauudlot. Amen? Alam po niyo mga minamahal, huwag niyong tanungin ang Diyos kapag gano'n ang ating pong nararamdaman. Kapag gano'n ang ating nakikita, ang sabi ng Biblia, huwag mong tanungin ang Diyos. Ang sabi ng Biblia kasi sa Aklat ng Hagay, Kabanatay 1, talata ay 6 hanggang 7. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, kayo'y nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. Yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon na mahugbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo daw mga minamahal, despite the abundant blessings of God, ay ang pagkaramdam natin ay parang kulang na kulang at parang walang naiiwan sa ating mga pinagpaguran sa bawat araw. Ang sabi ng Biblia,
ay gunitain mo ang iyong lakad. Despite all the promises, despite all the words of God, na sinasabi niyang hindi lalabas ang aking mga salita sa aking mga labi, na ito hindi babalik sa akin ng walang katugon dun sa kanya aking pinagsuguan. That is firm. Amen? Totoo yan. Mangyayari yan. Pero bakit parang sa atin ay parang hindi natin nararamdaman? Ang sabi ng Biblia, remember thy ways. Gunitain mo ang iyong ginagawa araw-araw. Yung bang paglilingkod na ginawa mo for 30 years, 20 years, 25 years, 15 years, 10 years, ay nagagawa mo bang sundin ang mga panatuntunan ng ating mahal na Panginoon? Yung kaniyang mga panuntunan na talagang sabi niya, these are the ways na kapag gusto mong makalaya sa kung anumang sumpang kinaroroonan mo, mayroong kaparaanan ng Diyos. Kapag narinig mo ba, kapatid, do you have that heart na gusto mong sundin ang iyong napakinggan? Pagkatandaan po natin, mga minamahal tayo na parito, dahil unang-una gusto natin ng langit. Lahat ng gusto nang makarating sa langit, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. That is our ultimate goal. Amen. Yung tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Yung mga pagpapala nating sinasabi ngayon, these are just bonuses. Amen. Mga bonus lang ito, pero still available. Sabi ko nga, mga minamahal, si Solomon, hindi niya hiningi ang mga pagpapala, pero dahil alam ng Diyos na kailangan niya, ibinigay pa rin ang ating mahal na Panginoon after nung kanyang maganap niya ang kanyang pagkatawagan, yung kanyang hiniling sa Diyos na magpakainit pa sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pagkatapos niyang sinunod ang salita ng Diyos, mga minamahal, ibinigay ng Diyos ang mga bagay na hindi niya hinihingi sapagkat alam ng Diyos kung ano mga pangangailangan natin. Same thing here. Kapag ikaw ay, despite naririnig mo ang pangaral at patuloy na pinagmamatigas mo ang iyong puso, ay talagang mamumroblema talaga tayo. Amen? Amen? Ang kailangan natin, mga minamahal, after hearing the Word of God, pagkatapos natin mapakinggan ang kanyang mga salita, pinagbubulay-bulayan ito at tinutupad ang salita ng ating mahal na Panginoon. Dahil once na sinalitain natin, kailangan yan kasi, kaya kailangan salitain ng Diyos. Kung hindi na sana kailangan yan, hindi na niya sasabihin. Pero ang sabi niya, kapag ikaw ay nangangailangan upang ikaw ay makalaya diyan, sundin mo ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi dito sa aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Naririnig, pero hindi tinatalima. So napakahalaga yung pagtalima, mga minamahal. Yung pagsunod sa mga utos ng Diyos. Sabi niya, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na maubong. Sabi diyan, ibalik nyo yung dati nyong ginagawa sa akin at makikita nyo, babalik ako sa inyo. In short, mga minamahal, kapag tayo po'y sumusuway sa salita ng Diyos, ay talagang makikita mo na parang hindi mo maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Grabe ang pagkilos kanina, pero para kang tuod, wala kang nararamdaman kasi lumayo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit ang katabi mo kaliwat kanan? Grabe ang pagdama ng banal na presensya, pero ikaw parang wala lang dahil lumayo ang banal na presensya ng Diyos sa iyo. Bakit? Dahil sa hindi mo pagtupad sa kanyang mga utos. Amen? Ang sabi niya, manumbalik kayo sa akin. Makikita mo, manunumbalik ako sa iyo. Lahat ng gustong magpakainit sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, gawin mo yung dati mong ginagawa. Magbigay ka na may katapatan, maglingkod ka na may katapatan. Gawin mong may takot sa iyong puso na ikaw ay magkasala. Amen? Dahil kapag nagkasala ka, mawawala ang Diyos. At paano mangyayari sa iyo kapag lumayo ang Diyos sa iyo? Amen? Kaya sabi niya, mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mago. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami ninanakawan? Sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Yun pala, amen?
Akala natin mga minamahal, basta maging mabait tayo, okay na. Akala natin mga minamahal, basta dumadalo tayo, okay na. Pero hindi ganon ang nais ng ating Diyos, mga minamahal. Sabi ng aklat ng Santiago, if you wanted to obey the whole commandment of God, yet offended in one, nakakasala tayo sa buo. Ibig sabihin, gusto niya buong buo yung gagawin natin paglilingkod, mga minamahal, pagtupad sa utos ng Diyos. Hindi pwedeng pipiliin mo lang. Hindi po pwede na kung anong gusto mo lang na sundin, yun lang. Kaya nga tayo araw-araw kinakailangan dumalo. Ng Miyerkules, dadalo tayo ng Biyernes, dadalo tayo ng Linggo, mga minamahal. Tapos meron pa tayong araw-araw na devotion. Meron pa tayong mga Bible studies. Bakit mga minamahal? Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa bawat araw, kailangan nating maalaman ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin gawin, mga minamahal, ibalik ang ika-10 bahagi at handog sa Diyos. Amen? At anong gawin mangyayari, mga minamahal, sa ika-10 bahagi at handog na yan? Ano ba yung ika-10 bahagi? Ika-10 bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive from God. 10%. So, ano may tinatawag na handog? Sabi ng 8, ika-10 bahagi at handog. So, di pwedeng handog lang, di pwedeng ika-10 bahagi lang, magkasama parati yan, mga minamahal. So, sabi na, kung 10% is the tithes, magkano naman ang aming handog? Sabi ng mga Kristiyano sa mga pastor noon. Yung mga nauna sa atin. Amen? Ang sabi nila ng mga pastor, tapatan mo ang iyong ika-10 bahagi. Pinakamababa yan. So kaya doon nagsimula, tinatawag nating 20% giving ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa pagbibigay natin ng bagay na yan, mga minamahal, 20% giving, pinaka-minimum. Walang nagsabi na nung sila nagbigay, sila na bangkarote. Bagkus, sinabi nila, bangkarote ako dati, nung sinunod ko ang paglilingkod sa mahal na Panginoon may kainitan, nagtapat ako ng pagbibigay, pinaka-minimum 20% giving. Ang aking bangkaroting negosyo, pinalago umuli ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga Kristiyano, baon sa utang bago nung sila dumating sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pero nung kanilang ginanap, ang pangangaral ng mga pastor, ang pangangaral ng mga tinalaga sa bawat ibang probensya, mga minamahal. Ano nangyari, mga minamahal? Yung kanilang negosyo, ibinalik muli ng ating manapay. Ang kanilang utang, dati, sila mga tatago na dahil sa takot sa kanilang pinagkakautangan. Ngayon, binayaran ng ating mahal na Panginoon. Pinalaya sila sa grabing problema. Amen? Ang mga karamdamang kanser, gumaling, pilay, nakalakad, bulag, nakakita. Grabe! Bakit? Hindi lang patungkol sa pera ang pagpapala ng Diyos. Sabi ng First John, mga minamahal, 3 John 1:2, mga minamahal, sabi diyan, pagpapalang pinansyal, physical, gagaling ka, at higit sa lahat yung pagpapalang espiritual. Kaya mainit kang Kristiyano. Kung ikaw ay nalalamig, magbigay ka sa 10 bahagi handog, iinit ka. Kung ikaw ay may karamdaman, magbigay ka sa 10 bahagi handog, gagaling ka. Kung ikaw ay mayroong, tinatawag natin mga minamahal, mga problema, mga pinansyal, magbigay ka sa 10 bahagi handog, bibigyan ka ng pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Dati-rati, ni bisikleta, ang mga Kristiyano, hindi makabili. Pero ngayon, namumroblema na tayo ng parking area. Amen? Amen? Brother, saan ba ginagamit yung ika-10 bahagi handog na yan? Paano maintenance? Ginagamit yan sa maintenance ng ating pong banal na gawain. Sa palagay ba ninyo, kung walang Kristiyano nagtapat, meron tayong magandang chapel na katulad nito? Kapag umulan, hindi tayo nababasa. Amen? Amen? At nakita nyo kung walang mga beloved workers na nandito, sa palagay ba ninyo maging maayos yung ating bahay-sambahan? Sigurado kung puro dumi ito ngayon. Gusto ba ninyo magpuri sa Diyos na marumi ang ating bahay-sambahan? Mayroong mga itinalagang mga manggagawa. Manguna sa atin, pangasiwaan tayo. Itinalaga ng mga pastor. Amen? Upang tayo, mga minamahal, maging maayos ang kanyang banal na gawain. Yung pagpunta sa ating mga beloved brethren na may karamdaman para sila ipanalangin. Amen? Gumagastos yan ng mga krudo, maintenance ng ating sasakyan, kuryente nating ginagamit, tubig na ating ginagamit. Lahat yan.
At higit sa lahat, syempre, sabi ng Biblia dito sa aklat ng talatang 10, sabi niya, dalhin niyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit sa lahat ng dahilan ng mahal na Panginoon ay inisip niya yung bahay ng mahal na Panginoon? Sapagkat sa bahay, sambahan na yan, mga minamahal, nandiyan ang mga minamahal nating manggagawa. Iniwanan ng kanilang propesyon, iniwanan ng pamilya, tugunin lamang ang kanilang katawagan na tinanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Hindi na sila kakain kapag hindi pinagpala sila ng mahal na Panginoon. Hindi na paano ang kanilang daily needs, daily hygiene. Amen? So, nandiyan mga minamahal, kapag nilagay natin sa kaayusan lahat ng bagay ng may pagtatapat, mga minamahal, ay ibig sabihin, nagiging maayos. Kaya nakita niyo mga minamahal, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Hindi yan padamihan ng kung gaano kalakas ang kalingking ng babagsak doon sa ating offering cloth. Ang pinag-uusapan mga minamahal ay yung gaano kakatapat sa pagbibigay. Pag sinabing 20% for every 1,000 na natanggap mo, ay ibig sabihin yan 20% times 0.2. I-multiply mo lang yan gamit ng calculator. Kung anong lalabas dyan, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Dahil yan ay sa Diyos. Amen? So 1,000 times 0.2 and that is 200. Amen? Eh brother, wala akong 200 eh. Ay, sige. Magkano ba natanggap mo? 100 lang eh. Times 0.2. Sige, 20 pesos. Huwag kang mahiya. Eh, yan lang natanggap mo. Amen? Eh, wala talaga eh. Eh, 10 piso times 0.2, 2 pesos. Sige. Kung yun lang ang natanggap mo, kaya nga tawag doon, katapatan eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing katapatan, ang nakakakita niyan, ikaw at ang Diyos lamang. Amen. Hindi mo kailangan ipagsigawan niyan sa ibang tao, ni pamilya mo. Hindi mo kailangan ipagsigawan niyan. Sapagkat it is between you and our God. At kapag ginagawa mo yan, kapatid, walang bagay na sekreto sa mahal na Panginoon. Kapag nakita ng Diyos ang iyong katapatan, na kung ikaw ay nakatanggap ng maliit, siyempre maliit ang bibigay mo. Pero kapag nakatanggap ka ng malaki, eh ibig sabihin mga minamahal, hindi pwedeng 200 lang yan parating. Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal, nagagalit. Hinahanapan ako ni Brother Jobe ng 200. Hindi kita hinahanapan ng 200, kapatid. At wala akong sinasabi dito na sa akin lang. Binasa natin lahat sa banal na kasulatan. Lahat ng gustong malaman ng katotohanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito ang katotohanan. Ito ang sikreto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ngayon mga minamahal, kung narinig mo ito, ganapin mo ito. Kung paano kami pinagpala, pagpapalain ka rin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So pag pinagpala ka mga minamahal ng 1,000, sige 200. Alam ng Diyos, kailangan mo yan. Pero yan ay sa Diyos. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? So pag pinagpala ka ng 100,000, mga minamahal, times 0.2, pinaka-minimum. Amen? So magkano yan mga minamahal? 20,000. Hindi na yan 200 pesos mga minamahal. Malaki na yan, brother. Eh, malaki rin naman ang pinagpapala na natanggap mo. Amen? Amen? Lahat ng gustong tumanggap ng malaking pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Gusto, sino nga ayaw, mga minamahal? Gusto nyo 1,000 lang. Ay, di sige, hanggang 200 ka lang. Pero kung gusto mo, you have the desire in your heart to have more blessings. Ay sabi niya, huwag mong lilimitahan at kukunin ang para sa Diyos. Sapagkat ang para sa Diyos ay sa Diyos. Huwag mong gagalawin yan. Yan ang sinasabi ng Biblia, Hagay. Remember your ways. Gunitain mo ang iyong lakad. Kung ginaganap mo yan ng buong takot at buong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon, hindi kailanman nagsinungaling ang Diyos. Sinasabi niya dito, subukan mo ako sa bagay na ito, kundi ko bubuksan ang, sabi niya, no? Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Diyos ang nagsabi diyan. Hindi ako mga minamahal. Amen? Amen? Basahin niyo, Malakyas. Yung mga nagpipilit, i-twist ang katotohanan.
Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. May Biblia. King James Version. Amen? Kung sinabi ng Diyos, dapat gamanapin mo. Dahil yun ang magdadala sa iyo sa buhay na walang hanggan at pagpapalang ating inaasam. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating may kasapong bahagi at ating mahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong iniling mga minamahal tayong lahat ay tumayo. Tayong lahat ay tumayo. Bilang paggalang salita ng Diyos, dahil natin po minamahal mga aral, ating Labrador and Preacher, from Brother Buboy niya. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Job, sir, beloved elder. Let us pray. O budagilan, mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus, muli sa maghapon, aming marubdub o sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming pinapabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama sa lugar na ito, sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto, na banalagawain nilang isan, ang mga pagpupuri, mga patotoong inihayag ng mga anak, ang awitin ng mga awit na aming nadarama, yung napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan. Muli, sa pag-aaral ng mga salita, kami munang lahat ng nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, ng mga pagkakamali at mga pagkasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, buksan aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness. Demons of hindrances cast out. Anoint thy word, the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapinon na mahal. Hindi ko na maintindihan yung inyong hallelujah, praise the Lord. Para sa palengke tayo, amen. Magandang hapon na, maminamahal. Tamang oras. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan muli natin ating mahal na Panginoon at lagi nating inaalaala ang mabuting aral, ligasiya, at talagang hindi makalimutang mga aral at turo, mga mahalaga na galing sa ating dearly beloved and honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ganun din ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, elders with church, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa ating pong live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kumuha na kayo ng inyong papel, kwaderno, ballpen, at itala ang ating mga talatang pag-uusapan para inyong ma-review sa inyong pag-uwi mamaya sa inyong tahanan, o may mga bakanting araw, oras, next week, maminamahal, para huwag tayong makalimot. At atin ang buksan ng ating mga Biblia, karakadaka, dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang 2, talatang 4 hanggang 5. At ang ating pang pag-usapan, minamahal, yung pag-alaala o alalahanin po natin na kung saan tayo nadapa. Ang sabi rito, kinakailangan tayo kaagad ay tumayo, magsisi, amen? Amen? Upang huwag tayong malulong at manatili doon sa pagkadapa. Kindly, ating basahin ang mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 2, ang talata po ay 4 hanggang 5. Ganito po nasasabi, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. Kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Remember from whence thou art fallen and repent. Magsisi. Napakasimple, maminamahal, ng mga talata, laging paulit-ulit na binabasa
dinadala na mensahe ng mga mangangaral. Pero hanggang ngayon, kinakailangan ipaalala muli natin sa lahat ng mga Kristiyano. Praise the Lord. Alam niyo po kung bakit, maminamahal. Dahil ngayon, makikita natin, ulit-ulitin ko mang sabihin ito, tingnan niyo po yung inyong nasa harapan, iba na ang muka. Sa kaliwa mo, sa kanan, sa likuran, iba na. Nasa na yung iyong dating kasama? Nasa na yung grabing magpatotoo, grabing pumalakpak, grabing maminamahal mag-hallelujah, praise the Lord. Grabing maminamahal na umindak. Nasaan na sila? Hindi na natin nakikita. Dahil una nating puntusan dito, maminamahal, iniwan na nila ang kanilang unang pag-ibig sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yan ang unang pointer po na inyo pong isulat. Iniwan ng karamihan ang kanilang unang pag-ibig sa Diyos. Nung sila'y maligtas, maminamahal, grabe. Sabi nga ng mga mangangaral, matapos pa lamang ang linggo na gawain, gusto nila kinabukasan, Miyerkules na. Gusto nila maminamahal, pagkatapos ng ating midweek service, overnight na. Bagamat talagang may mga kasunod pang mga araw. Pagdating ng overnight, gusto nila, kung wala nang uwian, Sunday service na karakadaka. Pero nasa na sila ngayon, maminamahal. Tingnan mo, iba na yung katabi mo. Iba na sa likuran mo. Iba na sa harapan mo. Amen. Nasa na sila? Iniwan na daw nila ang unang pag-ibig nila sa ating mahal na Panginoon. Yan ang nakakatakot. Dahil simple lang, maminamahal, itong ilustrasyon na aking sasabihin. Sa lahat ng mga nanlupaypay, nanlamig, nadapa, lahat maminamahal na talagang hindi na natin nakakasama, nanonood ngayon sa kanilang live webcast, sa YouTube, sa Facebook, nanonood. Sinong tao, sinong Kristiyano na pagkadapa, hindi ka agad babangon? Pag nadapa ka, maminamahal, gagapang ka ba? Pauwi sa inyo? Gagapang ka ba? Hanggang makasakay ka, gagapang ka pa rin doon? Napakasimple, maminamalang sinabi ng banal na kasulatan. Nang sabi rito, it is a command, tayo inutusan, pag ikaw ay nadapa, bumangon ka, karakadaka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano maminamahal? Yung ating minamahal mga kapatid na medyo nasasarapan na, sa sanglibutan, nadapa na, nagpakadapa na talaga. Lalamig ba ang impyerno sa kanila? Lalamig ba ang dagat-dagat, ang apoy, ang asupre, maminamahal ang mga uod doon sa impyerno? Kapag ikaw ay magpatuloy dyan sa iyong pagkarapa, ang Diyos sa mismong nagsabi, maminamahal, mayroon lang akong hindi gusto sa inyo. Mayroon lang akong ipaalala sa inyo. Pinaalalahanan tayo. Remember, amen. Ipinapaalala sa atin na kapag ikaw ay nadapa, karakadaka kang bumangon at umpisahan mo muli ang iyong unang inumpisahan. Iduktong mo yung dati kang mainit na naglilingkod sa mga Panginoon. Yung dati-rating pumalakpak ka, halos mabibiak ang iyong kamay sa kapapalakpak. Sa iyong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, halos nabibingi na maminamahal. Hallelujah, yung katabi, dahil sa kasisigaw mo ng hallelujah, praise the Lord. Dahil sa iyong kainitan, ibalik mo daw karakadaka. Huwag kang manatili. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ano pa ang maminamahal? Hallelujah! Ang ating makikita dito, yung sinabi ng mga ating napapanood, kayong mga nanonood maminamahal sa mga television, nakikikain diyan sa mga pagkain, maminamahal na pati kayo, sabihin na kayo po'y maimpatso niyan. Kinakailangan daw i-restart natin. Simulan muli yung ating pagkalugmok. Huwag tayong manatili. Dahil hindi ka, hallelujah, pwedeng gumapang pauwi. Kung ikay madadapa, kinakailangan ikaw ay tatayo. Ganun lang kasimple ang logic.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Walang nadadapa, maminamahal, na hindi tumatayo agad. Dahil kung hindi sa tatayo, napapahiya siya. Gusto mo bang mapahiya? Napapahiya na nga tayo sa tao, lalong-lalong na sa harap ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Unang-unang, sabi ko, maminamahal, hallelujah, iniwan natin ang ating unang pag-ibig. Pangalawa, kinakailangan atin pong ibalik, atin pong simulan muli yung ating naudlot na mainit na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag nating hayaang manlamig ng todo-todo. Huwag nating hayaan, maminamahal, hallelujah, nasasabihin natin, mayroon pa namang Biyernes, huwag na muna akong dadalo ng Miyerkules. Mayroon pa namang Linggo, huwag na muna akong dadalo ng Miyerkules. Alam niyo po, magsimula yan ng unang hindi ka dadalo. Sa susunod, sa Linggo na lang. Pagdating ng Linggo, sa susunod na lang na Miyerkules, sa susunod na lang na Biyernes, hindi na maubos ang iyong katuwiran. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, yan daw ang ayaw na ayaw ng ating mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong pinagpala na. Tinugo na ang iyong panalangin, binago ka na, gumaling na ang iyong karamdaman, pinagpala ka ng lubos. Amen? Pagkatapos mong pinagpala, pagkatapos mong pinagaling sa karamdaman mo, pagkatapos sa tinugon ang iyong mga dalangin, ngayon, maminamahal, ang ating mga kapritsyo na lang ang ating masusunod. Abay, sinabi ng 3:16-17 po, ng ganun pa ring aklat ng Apokalipsis. Kindly, ating ituloy ang basa. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis, kabanatang 3, talatang 15 at 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito pa rin sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong sinasabi, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tatlo po ang binabanggit diyan. Malamig, malahininga, at mainit. Saan tayo diyan? Hindi ka pwedeng manlamig. Hindi ka rin pwedeng sa malahininga. Ang pwede sa mga Kristiyano ay manatiling mainit lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil kung ikaw'y palamig-lamig, ikaw ay malahininga. Amen? Ano yung malahininga? Hindi mainit, hindi malamig. Yung nakikita dito ng linggo lang, tawag diyan ay malahininga. Wala dito sa Miyerkules. Wala dito sa Biyernes. Ang tawag daw diyan, maminamahal, malahininga. Ang sabi ng ating malapayan, isusuka ka. Hindi ka isusuka ng iglesia. Hindi ka isusuka ng mga nangasiwa. Isusuka ka ng ating mahal na Panginoon. Ikaw mismo mawala na ng gana na dadalo. Magsasagawa ng iyong buhay espiritual. Diyan ka nagsisimulang nadarapa. Huwag mong antayin na madapa ka. Huwag mong antayin, maminamahal, na maging malahininga ka, manlamig ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May mga dahilan kasi diyan, maminamahal. Tingnan niyo po, napakasimpleng dahilan. Pag Miyerkules, hindi makakadalo. Pag Biyernes, hindi makakadalo. Pero sa kasal, sa alay, ano pa, sa birthday, pag nagmumuling, nandoon, present, nauuna pa. Nauna pa sa selebrasyon. Pagdating sa gawain, ang masaklap. Pagdating sa gawain, akala mo ang mahal na Panginoon pa ang may utang. Mahal na Panginoon pa ang may kasalanan. Pagdating sa gawain ng ating mahal na Panginoon, abay magdidiman pa. Pag-uwi na, ihahatid pa. Nakakarating doon sa patutunguhan, nakakarating doon sa dako ng Tarlac, dan sa dako ng kung saan-saan ang mga dinadaluhang, mga party-party, pero pagdating, maminamahal sa gawain, hindi makarating. Napakasama ng loob yata ng iyong lingkod kapag ako tao nasasaktan. How much more ang ating mahal na Panginoon? Kung ako nga nasasaktan, ang mahal na Panginoon pa,
Sasabihin sa'yo ng ating malapan, ipagpapalit mo ako doon sa kasal, ipagpapalit mo ako doon sa birthday, ipagpapalit mo ako doon sa alay, ipagpapalit mo ako doon sa muling. Abay, anong klaseng Kristiyano ka? Pinagaling kita sa karamdaman mo, binago ko ang buhay mo. Sabi ng mahal na Panginoon, pinagpala kita. Pagkatapos ngayon, ipagpapalit mo lang ako sa mga bagay na yan. Yun ang simula kung bakit ka nadaraba. Nagsisimula na ang panlalamig mo. Nagsisimula na ang pagiging malahininga mo. Ang sabi ng Biblia, isusuka ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang mga salitang ito, maminamahal, napakasimple. Masakit, pero kung iyo po itong bubulay-bulay, kung iyo po itong siseryosohin, kinakailangan, hallelujah, yung sinabi kong mag-restart ka. 5 bagay itong napakahalaga na iyo po ngayong pagbubulay-bulayan. Magsimula kang muli. Huwag kang manatiling nakadapa. Kinakailangan tumayo ka. Tumayo ka at gagawin mo muli ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Yung iyong pagpapalakpak, yung iyong pagpapatotoo, yung iyong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, yung iyong mga pagpapatotoo sa iyong kapwa, sa iyong katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay. Gawin mo. Gawin mo daw yung una mong ginagawa. Yun ang gusto ng ating mahal na Panginoon na pasimulang muli ng bawat mananampalataya upang maalis ang panlalamig at mga panlulupaypay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano pa? Roma 12:1-2. Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Pakibasa. Be ye transformed by the renewing of your mind. Ang sabi ng Biblia, pakibasa. Mag-iba ka ng kaisipan. Huwag kang mag-isip ng makasanlibutan. Huwag kang mag-isip maminamahal. Hallelujah. Na hindi naman tayo nagkikita. At ano naman yung mga rebuke ng ating beloved ordained preacher? Nire-rebuke lang tayo, pinaalalahanan lang tayo. Manatili ka bang ganyan? Manatili ka ba maminamahal? Hallelujah na gagapang? Hindi ka pwedeng gumapang papuntang langit. Kailangan tumayo ka, paano kang magpuri kung gumapang ka? Paano ka mag-hallelujah, praise the Lord? Umiiyak ka dahil nadadapa ka na. Kinakailangan nakatayo ka. Gawin mo yung unang ginagawa. Nung ikay makakilala, humahagulhol ka. Sinasabi mo sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, dapat ngayon nakilala na kita. Dapat, mahal na Panginoon, noon pa nakilala na kita. Dahil habang tumatagal ang iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, talagang hindi po may iwasan itong mga panlalamig at mga panlulupaypay. Kindly basa sa banal na kasulatan. Praise the Lord. Aklat po ng Roma, Kabanata 12, talatay 1 hanggang 2. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag po yan. Narinig lang natin ng Miyerkules, narinig natin ng Biyernes, narinig natin last week, itong mga talatang ito. Pero ang tanong, ginagawa mo na ba? Nangyayari na ba sa atin? Kaya nga pinaalaala sa atin. Lagi itong binabalik-balik na basahin. Naalala ko yung isang preacher doon sa dako ng Bicol, maminamahal. Sabi ng mga kapatiran nag-report sa Malapastor, yung aming preacher, 2 taon na nangaral, ang kanyang pangangaral, puro pagbibigay. Puro talaga pagbibigay. 2 taon nga naman, nagsawa lang kami Malapastor. Sabi ng Malapastor, mayroon lang akong may tatanong, bakit nagsawa kayo? Kayo ba ay nagtatapat na? Hindi na umimik yung kapatiran na tumawag. Tinanong yung preacher, kasi Malapastor hanggang ngayon. Ito nga, tulad kanina, in-explain sa atin, mayroon tayong mga ginagawa para maayos ang ating bahay-sambangan. Mayroon tayong mga maintenance sa ating bahay-sambangan. Hindi mo pwedeng sabihin na marami naman diyan nagtatapat, marami nagbibigay, ako hindi.
Ikanya-kanya ang pagbibigay ng may katapatan. Amen. Ang pagbibigay ng may katapatan is presenting your bodies a living sacrifice. Akala mo ba yung pagiging banal lang? Kaya nga, maminamahal, kahit kakainin natin dahil sa mahal na Panginoon, yung sa mahal na Panginoon, para sa Kanya talaga, binibigay natin. Amen. Amen. Hindi ko naman sinasabi na, hallelujah, present your bodies a living sacrifice. Hallelujah, sakripisyo yung dati mong ginagawa. Na pagising mo sa umaga, pagkatapos mong magpuri, pagkatapos mong manalangin, pagkatapos mag-prepare sa iyong pamilya, humayo ka doon sa iyong kapitbahay. Pinalalahanan mo sila na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanila para pagdating ng Miyerkules, makasama ka na makapagdala ka ng mga kaluluwa sa pana ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo na nagagawa. Yun ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon, na doon ka muling bumangon. Yung una mong gawa, gawin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 6 na araw, sa'yo na. 1 araw lang sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi ng mga banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, Miyerkules, Biyernes at Linggo, itotal natin wala pang 24 hours. Pero yung 6 na oras, sulo mo yan. Iyo yan. Pagdating dito sa gawain, ang dami pang iniisip mo. Ang dami pang ginagawa mo. Ultimo yung cellphone mo, hindi mo surrender para kahit man lang ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan ay magawa mo. Amen. Nakakarating ka sa mga mall, nakakarating ka dun sa aking mga binabanggit. Pagdating ng Miyerkules, hinahanap ka ng mahal na Panginoon. Hindi ako ang naghahanap. Dahil kung ako lang maghahanap, ay meron tayo ditong attendance. Chichik natin kung sinong hindi nakakadalo at ating sasabihin dito, hindi po. Ang mga salitang ito, ang Diyos ang naghanap sa inyo. Nasaan ka? Bakit pagdating ng Miyerkules wala ka? Pero sa mall andun ka, sa kasal andun ka, sa alay, sa birthday nandun ka, sa mahalagang beaches na inyong pinupuntahan, nandun ka. Amen? Kaya nag-umpisa ang iyong panlalamig. Nag-umpisa ang iyong pagiging malahininga. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag ang sinabi ng Biblia, huwag kang magliban sa gawain. Dahil kapag nagliban kang sinasadya, ang impyerno ay nag-aantay na sa'yo. Baka sabihin ninyo mo naman, gawa lang yan ng aming ordained preacher. Okay, basahin natin. Andito po sa Hebrew chapter 10, verse 26 and 27. Pakihanda sa English dahil babasahin natin sa English yan dahil medyo ang Tagalog, medyo malayo. Pakibasa sa Tagalog. Hebrew chapter 10, verse 26 up to 27. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Sa 27, kung isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at sa isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Tingnan nyo, sa English, for if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Pagkatapos daw natin malaman ang katotohanan. Ano po yung katotohanan? Na kinakailangan, sabi ng propeta ng Diyos, Miyerkules, dumalo ka, huwag kang mag-absent kung gusto mo ng langit. Makatiyak ka ng buhay na walang hanggan. Pagdating ng Biyernes, mag-overnight ka, buong magdamag, igugugol mo. Dahil kapag wala ka, pagtunog ng trumpeta, wala ka sa overnight prayer. Maring ang pagbabalik na malapay ng overnight prayer, hindi ka makakasama sa pagdagit ng mga banal. Hindi lamang linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi riyan, wala na daw sakripisyo. Hindi na bababa muli ang ating mahal na Panginoong Jesucristo para magpapako sa krus ng Kalbaryo para yung kasalanan mong sinasadya. Di ba sinasadya yan? Nakakarating ka kung saan-saan pagdating ng gawain, hindi. Ang masaklap pa nga, sabi ko nga, ang masaklap pa talaga. Pagdating dito ay hindi ko po minamahal, minamaliit at siyempre tungkulin po ng inyong mga manggagawa.
na ayaw namin na may mapahamak kapag wala talagang masakyan, inahatid namin. Ang masaklap, nakarating tayo sa pinupuntahan natin, pero sa gawain, hindi. At kung makarating mo sa gawain, magpaservisyo tayo pa uwi. Palakpakan natin ang ating malapay. Siguro naman, naintindihan natin. Amen. Yun ang sinabi ng ating mga binasang talatang ito, mga minamahal. Kapag sinasadya mo daw ang mga bagay na yan, ang impyerno ay nag-antay na sa inyo. Sinabi dito, but a purple looking for of judgment. Sinabi dito, and fiery indignation, we shall devour the adversaries. Naglagablab na apoy ng impyerno, maminamahal. Ano ba yung fiery na yan? Di ba yan yung naglagablab na impyerno dahil hindi mo tinutupad, hindi mo pinakikinggan ang iyong mga ngaral? Grabe ang pagpapahalaga sa iyong kaligtasan. Grabe ang pagmamahal sa iyo na ayaw niya, ikaw ay maitapon doon sa dagat-dagat ng apoy. Gusto ng mga mangangaral, tayong lahat sa salubong. Pagtunog ng trumpeta, salubungin natin ang ating mahal na Panginoon Kristo para magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Kapag sinasadya na natin, abay ibang usapan na yan. Huwag niyo pong sisihin ang inyong mangangaral. Ang lahat ng tumatayo dito, dahil hindi kami nagkulang na ipaalala sa ating lahat. Kaya nga, 7 araw ang ginawa ng mahal na Panginoon at ang sabi niyan, pagdating ng 7 araw, nag-rest ang ating mahal na Panginoon. Sabbath day. Wala na yung overnight. Mukhang napasarap na sila doon sa ating nangyari sa COVID-19. Ngayon, mga gawain, I'm not rebuking anybody. Hindi po rebuke po ito, hindi po ito para pagtutuwid kung ano pa man, papaalala lang po ito. Dahil ang ating gawain ay bawal mag-overnight dahil binabawal nga tayo. Ang ating Biyernes ginawa natin parang Wednesday service na lang. Ganon ang ginagawa. Panginoon ko, minamahal, wala na ang ating kagalang-galang na pastor. Wala na ating kagalang-galang na assistant pastor. Andiyan nga, minamahal, pati ang ating mga kasama na mga dito sa dulang, hindi natin mahanapan. Hindi kami pwedeng tatayo dito na para kaming sakong walang laman. Kinakailangan namin magpuri. Magpuri, maminamahal, makita mo ngayon, maya-maya nawawala. Maya-maya bumabalik, maya-maya wala na naman. Aba, maminamahal, kung ito nga ay ating pong pinapahalagahang tinuturuan, hindi pwedeng ganon. Dahil kapag tumatayo tayo dito, kinakailangan, sabi nga ng aming napag-usapan ng ating meeting, hindi ka pwedeng magbigay nang wala kang maibibigay. Paano ka mangaral kung wala kang ipapangaral? Dahil sarili mo mismo hindi mapangaralan. Amen? Amen? Paano kami mangaral kung wala kaming nakuhang kalakasan galing sa malapayan? Saan nakukuha yan? Sa pagpupuri, sa pananalangin, pag-aayuno, sa pagdalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Lalo na yung overnight prayer. Sabi ng propeta ng Diyos, 3 araw ang kapangyarihang nakukuha para kang nagpapasting ng 3 days. Pag ikaw ay nag-overnight, palakpakan po natin ang ating malapay. Yun ang ating ginagawa! Kaya nga yung sinabi ng 18:12, maminamahal ng Lucas, yung Parisiyo hindi tinanggap. Yung kanyang pangangatwiran, 2 beses lang siya, 10% lang kanyang binibigay na ikapo. At maminamahal, ang kanyang ayuno, maminamahal, ay 2 araw lang, hindi tinanggap. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mabasang talata, maminamahal, hindi pinaburan, hindi pinakinggan ang hinaing ng Parisiyong ito. Kinakailangan malagpasan mo ang Parisiyong ito. Dito sa ministeryong ito, kapag nakikinig ka ng tamang aral, nandito ka ng Miyerkules, nag-o-overnight ka, may Sunday service ka, totoo, yung 1 araw na hiniling ng mahal na Panginoon na Sabbath day, ibinibigay mo sa mahal na Panginoon, natupad mo ang sinabi ng banal na kasulatan. Yung Saturday, maminamahal, yung Saturday, puwira na lang sa mga nagtatrabaho. Tayo ang nakakatupad yan. Di ba? Sabbath day, 7 days, yung pagpapahinga. Di ba galing tayo ng overnight? Grabe ng pagod. Matulog tayo, buong maghapon ng Sabado. Di yun ang sinasabing nagpapahinga. Sa totoo lang, tayo lang nakakatupad yan. Paano ka makakatupad kung overnight po hanggang alas 11 lang, alas 12 lang, alauna lang, alas 2?
Sarili naman natin ng pastoral house. wala na magbabawal sa atin dito. Kahit anong gagawin natin. Ngayon nga, umaabot na tayo ng 7:30 o 6:30, 7. Amen. Amen. Sino magbabawal sa atin? Tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon. The more nag-extend ka na nag-extend sa gawain. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Nakakatakot maminamahal kung tayo po'y madaya. Tulad ng sinabi ni San Lucas. Kabanatang 21, talatang 34 hanggang 36. Ito yung nakakatakot. Kaya isip-isipin mo ngayon kung nasaan ka. Hindi ka pwedeng malamig, hindi ka pwedeng malahininga. Kinakailangan mainit ka lang manatili. Mainit dahil yung mga mainit lang na naglagablab, na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sila lamang talaga yung mag-grab pagtunog ng trumpeta. Pakibasa po itong talatang ito. Sinabi po ng Lucas 21, talatang 34 hanggang 36. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 21, ang talata po ay 34 hanggang 36. Ganito po sasabi, dadapot mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok kayo sa inyong mga puso, sa katakawan, at sa kalasingan, at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito. At dumating na bigla sa inyo sa araw na iyon, na gaya ng silo. Sapagkat gayon darating sa kanilang lahat, na nangananahan sa ibabaw ng buong lupa. Dadapot mangagpuyat kayo sa bawat panahon na magsidaing upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito at na mangyayari at upang makatayo kayo sa harapan ng anak ng tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka yung ating mga pagsasakripisyo sa madaling salita, ang talatang ito naglalathala. Baka yung ating mga pinagsisikapan na mga kayamanan, yung ating naabot na mga propesyon, yung mga trabaho, negosyo, hanap buhay natin, maminamahal, ang sabi rito, baka doon tayo malulung. Hindi tayo taga rito. Tagalangit tayo. May nangako sa atin na magbabalik. Kukunin tayong buhay para magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling niya. Walang iba yan kung di ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng ating banal na kasulatang nabasa, mag-ingat kayo. Baka napunta na doon ang inyong mga isipan, ang inyong mga puso. Hindi nyo nalalaman ng sabi rito, maminamahal, na kayo pala ay nadarapa na. Hindi tayo pwedeng manatili sa pagkadapa. Kinakailangan na tayo na tumayo. Amen? Kinakailangan tayo, maminamahal, lumakad na ng matuwid. Yung tamang lakad na hiniling ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, hallelujah, pagdating ng araw, ang kinatatakutan, pati ang Biblia. Nag-declare na po, maminamahal, ang Russia. Nag-declare na po ang China na talagang kailangan na nilang makipagyera dahil iniipit na sila ng husto. Grabe. Nakakatakot na ito. Mag-antay pa ba tayo, maminamahal? Ito ang mga pinag-uusapan ng preachers before preachers meeting. Post, mid, or pre World War III ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pinag-usapan dahil tayo po ay pinaghahanda. Grabe ang sanction ngayon. Paano ka nga naman hindi makipagyera? May kapasidad ka para makipagyera. Ang pag-uusapan din kapangyarihan. Tayong mga mahihina na mga bansa, tayong minamahal na mga nandito sa third world country, kawawa tayo. Pero sa mga Kristiyano na mga totoong nakaalam sa katotohanan, imulat ninyo ang inyong mga mata dahil malapit na ang katubusan. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili. Ihanda na natin ang ating mga sarili. Huwag na kayong manatiling nakalugmok sa inyong kinalalagyan ngayon. Tumayo na kayo. Tumayo na tayo. Ipagtrabaho na natin na may kaayusan ang ating mga kaligtasan. Ituloy na natin yung ating naudlot na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung naudlot natin na pagpapagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga manggagawa, bilang helps of the church, mga awit panunugtog, elders of the church, amen. Magaling ka magpatotoo, magaling kang humayo, inaantay ka na ng ating mahal na Panginoon.
hallelujah, na tumayo at ipagpapatuloy na ng naudlot mo na inumpisahan. Huwag ka lang manatili sa panlulupaypay. Huwag ka lang manatili sa panlalamig. Huwag ka lang manatili sa iyong kinalalagyan ngayon. Tumayo ka na at umpisahan mo nang magbilang ng kaluluwa na dadalhin mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon upang sama-sama tayo. Hallelujah, pagdating ng Miyerkules, pumarito tayo. Pagdating ng overnight, maminamahal, napakasarap pag-usapan ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Paulit-ulit ang inyong mga patotoo. Pero habang aming pinakikinggan, hindi kami nagsasawa dahil alam namin, nalulugod ang Diyos sa pag-o-overnight. Sa aming mga ginagawa, maminamahal, ito ang sandata na makaalis ng mga panlulupaypay, makaalis ng panlalamig. Itong mga sandatang ito na pag-o-overnight, maminamahal, sabi nga, hindi ka kaya na mag-overnight o mag-fasting ng 3 days. Ang kapangyarihan mo daw na nakukuha, pumarito ka, mag-overnight ka, 3 araw na kapangyarihan na makukuha mo pag nag-overnight ka. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Nakakatakot, maminamahal. Di na basta-basta. Nung sinabi ng Russia yon, maminamahal, ayan, sumabog ang bulkan doon sa malapit sa kanilang karagatan. Minsan lang nangyayari 8.8. Ang lakas, pinaalalahanan ng tao talaga, maminamahal, ay walang magagawa. Ang kailang kapangyarihan. Yung sinabi ng Biblia, kung atin itong talagang masusubaybayan, yung Battle of Armageddon, yung Gog and Magog na yan, maminamahal, hallelujah, itong mga superpowers na ito ang mag-aaway-away, kawawa ang mga bansang katulad natin. Kaya pagpipray natin, maminamahal, hallelujah, nire-reveal natin ang mga bagay na ito dahil nakakatakot ng panahon na ating kasalukuyan. Kaya nga, makinig kayo, alalahanin ninyo, alalahanin natin na kung saan tayo nadapa, kung saan tayo naroon ngayon, sikapin mong tumayo. Kaya mo, kaya ko, kaya nating tumayo. Umpisahan, ipagpatuloy, magpakainit, maminamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi na ikaw ang lalapitan para magpatuto. Ikaw nang lalapit para palista mo yung pangalan mo. Ako naman na mag-testify. Ang tagal ko ng Kristiyano, ni minsan hindi pa ako nakapagpapatutuo. Kinalawang na ang mga patutuo mo. Talagang grabe, ang dami na niyan. Kaya minsan pagka pinagbibigyan ka, inaabot ka ng 1 oras, iyon na lang lahat. Kaya ibahagi mo na yung iyong patotoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last verse, ang sabi po, hallelujah, ng Titus 2:13. Looking, sinabi rito, maminamahal, tumingin ka, looking to the marvelous hope, amen, yung ating kaisa-isang pag-asa, magkaroon man ng gera, magkaroon man, pumutok man ang Third World War, ang pangako ng Diyos ay nananatili sa atin. Ang pangako ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ay yakapin natin. Ang pangako ng ating mahal na Panginoon hindi magbabago. Sinabi ng Titus 2:13, maminamahal, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Malapit na, maminamahal, kung kailan pinising na, andito na tayo sa huling panahon, nandito na tayo sa huling sukdulan ng ating paglilingkod sa malapit. Saka ka pa aarya, saka ka pa atras, saka mo pa ayawan ang paglilingkod na ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Ang sabi ng 21, Lucas 21, talatang 20, maminamahal, hindi mo iniisip, ang sabi rito, hindi mo iniisip na, sinabi rito, and when these things begin to come to pass, then look up and lift up your heads, for your redemption draweth nigh. Nalalapit na, napipinto na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Magiging mid, magiging pre, magiging post, maminamahal, bago sisiklab ang Third World War III.
isang tiyak na bagay, akyat na tayo sa langit, magmana tayo ng buhay na walang hanggan, makapiling na natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yun ang iyong ipokus, looking for that glorious hope. Tumingin ka sa kaisa-isang pag-asa ng tao, ang pagpaparito ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Malapit na. Baka mahuli ka, baka mahuli na ang lahat. Kung iniibig mo ang iyong kaligtasan, tumayo ka na at ipagpapatuloy mo na ang paglilingkod na may kainitan. Sasaatin ang ating malapay. Hindi tayo pababayaan, hindi tayo tatalikuran. Siya'y manatili sa atin hanggang sa kanyang pagpaparito. Awitan natin ang ating malapay. Praise the Lord. Praise God. Black by Jones. Una ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una ang pangako ko, ako ay aawin at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. We worship you. At sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Ibig puso, tulungan mo ako muling imanalin ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag itayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah. Nung una ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong iyo. Nung una ang sabi ko, hindi lalayo sa pagpuli ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko.
ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mga minamahal, parati nating sinasabi, walang pagsisisi na nasa unahan. Huwag nating hintayin, mga minamamahulian lahat. Pagdating na tapos na, saka tayo hingi ng kapatawaran. Pero daily, every gawain, nire-remind tayo, huwag manatili. Pag bumagsak, bumangon. Pag nanghina, magpalakas. Pero pinababayaan natin. Hindi natin ginagawa ang parte natin eh. Hinahayaan lang natin, mga minamahal. Huwag mo hayaan mahuli ang lahat. Do the things you did the first time. Ibalik mo yung unang pag-ibig, sabi ng talatang ating nabasa. Gawin mo lahat ng may kainitan. The promises you made, balikan mo yun. Walang sino mang naglingkod sa Diyos ang nagsisi sa dulo. Bawat paglilingkod na ating ginagawa, ito'y para sa atin. Bawat ginagawa natin, mga minamahal na paglilingkod, hindi ito sakripisyo. Ito'y pagpapala galing sa Diyos. Of all people, sa lahat ng tao, mga minamahal, isa ka sa kinabagan ng mahal na Panginoon. Pero bakit pinababayaan mo yan? Ipinibigay lamang yan sa kanyang mga pinili. Ikaw at ako. Ba't mo sinasayang lahat ng pagkakataon yan? Pwede ba? Sa pamamagitan ng awitin ito, close your eyes. Talk to our God. Kausapin mong Diyos. Tumayo ka. Pagkalakas ka. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. Hallelujah. At sa iyong mga kamay, minsanan pa, mga minamahal, ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Oh, ako'y hawakan mo.
the Lord. We praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Pag-ibig. Let us pray. Talk to our God. Kausapin mo ang Diyos ngayon sa oras na ito, mga mahal. Simple lang ang pangungusap niya. Huwag kang manatili kung ikaw ay nalalamig. Ang sinabi ng Biblia, having done all things, tumayo ka. Hindi niya sinabing manatili ka lang yan. Kundi sabi niya, tumayo ka. Exert effort to stand. Kausapin mo ang Diyos sa oras ito, mga mahal. Naririnig ng Diyos sa iyong puso, ay iyong isipan. Lahat ng panalangin ginagawa mo ngayon, naririnig yan ng Diyos. In silence, banggitin mo lahat ng panalangin meron ka. Heavenly Father, walang bagay na narilingid sa iyo. Naririnig mo ang panalangin ng iyong mga anak. May mga nalulupay-pay. May mga nanghihina. May mga nagkakamali. Pero ang kanilang puso ngayon humihingi ng kapatawaran sa iyo. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagmahal, panayad sa pagkagalit. Tugunin mo yung mga anak. Siglan mo ng kalakasan na nanghihina. Bigyan mo ng kagalakan ng nalulungkot. Siglan mo ng lakas para makatayong muli at makaganap na yung banal na kalooban. Ang ilang mga may karamdaman, tugunin mo. Buhayin ang pananampalatayang meron sila. Sidlan mo ng kainitan upang hanggang sa iyong pagbabalik, kami sama-samang sasalubong sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalaway, pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kundi magsisi, kundi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name. Gawin mo yan sapat ginawang halimbawa yan ang ating mahal na Panginoon upang mawala ang kasalanan. Mapatawad ka. Magmanak ang buhay walang hanggan. Pangapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nakikita nyo nanginginig, umiiyak, habang nagpupuri, yan ay hindi iyak ng kalungkutan. Yan ay iyak ng kagalakan sa pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, sa mga kainaran, tanggapin nyo ang ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng panalangin aking sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan
Ayaw kong maiwan. Ayaw ko mawala ng pagkakataon na mapabilang sa iyong tunay na anak. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Nagsisisi ako sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Patawarin mo ko sa aking mga kasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa ito na una't huli, kundi simula pa lamang nawa ito ng aking paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinagkamamahal na parents, narito yung mga anak. Saman sila dako naroroon. Ano man kanilang panalangin sa oras na ito, walang distansya makahadlang sa iyong mga pagpapala. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Sa oras na ito, mga Panginoon, dalangin namin sa pandalangin na aming ginagamit. Minamahal ng Cristo Listrada Almeda, ay pumaminaman naman manggagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala, pagaling kanilang mga karamdaman, tugunin ang kanilang mga panalangin sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, na hindi una tulit nito ang kanilang paglingkod, simula pa lamang nawa ito, mga Panginoon. Pagpalain mo ang mga kapatid, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan, panalangin. Tayo lahat ay dumalangin sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kung tayo po ay may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung tayo po ay may ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po ay may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po ay may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapay ng dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapis ayon sa salita kapag aming maramdaman. Santong Espiritu kami magkapanginan pala sa lahat nagawa ng kaaway. Source sa pandalangin na aming giligat, minamang Cristo Listrada Almeda, ay pumaminaman naman magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. Kidney diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke. We come out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' name. Ubo, diabetes, cast out in Jesus' name. Cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga pagbababay sa iglesia, mga panlulupaypay, panalamig, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Cast out in, be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, 3 beses. Huwag mag-aalinlangan mga minamahal. Amen. Amen. Sapagkat alam natin mga minamahal, ang pananampalataya, angkinin mo na. Amen. Ang lahat ng panalangin na ating pong ipinanalangin, sapat yan ang sinturo ng banal na kasulatan. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen, praise the Lord. Diyan na pa nagtatapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tayo na po idadako mga minamahal sa ating pong announcement. Narito ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, Jubin Perrier. Magandang hapon po mga minamahal sa mga bisita, sa mga live webcast viewers. Magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bainsnier. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family at dobling pagrespeto po sa ating parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at higit lahat ang pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tayo na po mga minamahal ay nandito na po sa mga announcement. After po ng banal na gawain, meron pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Mayroon pong practice after ng gawain nating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Siyempre po yung mga beloved instrumentalist din po, mga minamahal. Ang schedule po ng ating banal na gawain, mga minamahal,
Miyerkules, mag-start po 1:00 ng hapon hanggang 5:30 po ng hapon. Friday overnight, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes. At matatapos po ito 6:00 ng umaga, araw ng Sabado. Sunday General Worship, mga minamahal, tulad kanina, mag-start po ating malagwain 9:00 ng umaga at matatapos po 3:00 ng hapon, mga minamahal. At ang address po natin malagwain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin, mga minamahal, ang ating mga TV program, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 tuwing Sabado, 10:30 po ng gabi at matatapos po 12:00 ng madaling araw. At huwag po natin kalimutang idaan sa ating information, mga minamahal, ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta po natin sa ating programa sa radio and television, mga minamahal. Marami na po tayong mga kapatid, hallelujah, na na-save through radio and television program, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. At atin pong tangkilikin, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan, sa Facebook page ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan. Ating i-review, mga minamahal, yung ating hallelujah, mga banal na gawain upang dyan lumakas yung lalo yung ating pananampalataya, mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa beloved sisters, kindly lamang po lumapit sa information. Handa po kayo paglingkuran na ating beloved Ate Vines Year. At sa mga beloved brothers po, kung gusto nyo pong magpa-counsel, kindly lamang po lumapit kayo sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir. At handa rin po kayo nilang paglingkuran, mga minamahal. At maghayo po tayo, mga minamahal. At atin pong ipalo up yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama. Sabihin po natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon pa ang mga minamahal ang ating sasabihin sa ating mga kapatid habang hallelujah, inaantay natin ang pagbabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ayaw natin silang maiwanan, mga minamahal. At kabilin-bilinan po na ating mga parents in the Lord, mga minamahal, ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comal Almeida, na wag lumiban sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po nating ihakbang ang ating mga paa tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at araw ng Linggo. At kung nagpagiwang-giwang na yung ating pananampalataya, mga minamahal, open po ang ating pastoral house. Makijoin kayong magpuri dito o kaya mag-alay kayo ng pag-aayo ng mga minamahal. Ganon po, hallelujah, ang ating gagawin. At ulitin ko, after po ng banal na gawain, mayroon pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir at mga beloved instrumentalist. At after po ng closing prayer, mayroon pong lay hands. Kaya manalangin na po tayo dyan, mga minamahal, sa ating kinaupuan upang pagdating dito sa harapan, tayo'y pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagang announcement, ate, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder Saldi de Guzman sa closing prayer. Praise the Lord.